Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Paradyo Bombo. Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 53 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Anay sa Udto diri sa DYFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the number 1 most trusted radio network kinakantri ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Miyerkules, Oktubre 15, tuiga 2025. Kagkaron sa aton sining Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is 71 días na lang kagapaskwa na. Sa gihapon ini mo lagari mga kurman, Bombo Chama Blanco Hover. Sa mga dalaguan kag mga nagapaw na karon nga mga balita. Iloilo City Hall magaparigayon sang earthquake drill subong nga hapon. Samtang Department of Public Works and Highways Regional Office 6 gina-request ang Iloilo Provincial Government nga mag-assess sang building sang Kapitolyo. Sa iban pa nga mga talupang doon karon nga mga balita, Office of the Civil Defense Region 6 nagpagwa sang direktiba nga maghiwat sang wide-scale earthquake evacuation drill sa bugos nga rehiyon. Samtang banwa sang gimbal wala sang na-record nga kahalitan. Municipal Mayor nagapanumdom nga maghanda sa gihapon sa mga aftershock. Muni madalagwar mga balita, issues kay impormasyon ng main sentro karon sa aton sining pagpangalagad sa gihapon diri sa palatuntunan Bumbuhanay sa Udto. Sa karon iyang adlaw sa aton sining mga kabumbo, kon inyo sining madumduman pa, masami kita nga ginatay og karon sang linog. Gani nagakadapat gid sini nga magpreparar, mangin alisto, kag hindi magpanik. Sa liwat hindi magpanik, mangin dapat ang presence of mind mapabilin gid sa tagsak sini kation. Mag-set up sa inyo sini nga tagsa kapuluyan sa nga inyo sini iya nga mga kaugalingon nga exit points sa inyo sini nga puluyan kag padulong sa lugar nga kung sa diin mahawan kag wala sang mga linya sang kuryente. No, sa aton sini nga mga kabumbo i-practice gid ining drop o kon duck kag cover and hold. Sa aton sini nga mga kauturan, amo ni ang labing importante sini karon nga dapat sini naton iatandaan sa tion sang paggaluntad sang linog. Sa aton sini nga mga kabumbo kay pananglitan nga mayara sang pagpanik karon sa aton sini nga mga tagpalamati ti diri na karon kag posible magatuga ini isang pagsalangisag magluwasin na banwa. Imbis nga mapadali ang inyo sining pag-evacuate or pagpangita sa safe nga lugar, makatuga ini isang pagka-delay sa pagpadulong sa lugar nga kung sa diin hilwa ikaw sa anuman nga mga debris nga posible nga magkalahulog kung nara ikaw sa mga istruktura or malapit sa mga building. No, sa aton sining nga mga kabumbo, ginpangamaayos ang iban sini nga mga local government unit nga i-suspend lang anay ang pagsulod sa klasihan sa mga estudyante. Kag subong man pila ka mga local government unit ang nag-suspend man sa pagsulod sa trabaho. May iban whole day, may iban half day. Ini sa pag-sikyar man sa tagsa siniiya ka mga infrastruktura kon bala mayara sang natuga nga kalitan ang nagsambit sini karon nga linog nga ang epicenter sini sa banwa sang Gimbal, Iloilo. Sa mga kabumbo naton sa bahin sa probinsya sang Iloilo, ti amotong deklarasyon nga ginasang gobernador nga ginapaiway anay ang opisina bangod man nga tiluyag sang gobernador nga mapasiguro karon nga safe man ang mga empleyado sa bahin sang Kapitolyo. O siling niya kung may mga ginasunod magkita iya nga mga guidelines or protocol, mas labing maayo nga sa sining nga mga tinion pasiguraduhon tanay
Why man nagpayag si Gov Tuto nga magpauli tanan kunti nagpanugyan ini nga kung mayara sang sarang nga mapabilin, no, skeletal force, pero hambal sang gobernador sinya mas mayo pa nga diri lang kamuanay sa pinakamalapit sini nga exit or magpangita sa pinakamalapit nga exit kay why kita mapaktan or hindi naton mapaktan ang sitwasyon. Subong man sa aton sini nga mga kauturan, isa sa mga makabig naton manami man sini nga punto ang ginpayag ni Dr. Maria Luz de los Reyes. May kantanan sa sining pagpaeskwela bala or mga kabataan nga yara sa eskwelahan sa tion sang linog. Ang punto sinadrigani kung pamatsyag sang tagsa iya kaginikanan nga hindi safe ang ila sini nga bata, ti mas mayo pa nga hindi lang anay pagpaeskwelahon until such time nga mapasiguro nga matawhay na ang tanan kay ti hindi taman mabasol tuod ang mga manunudlo kay sa karon mayara sang 1:30 naglabot magani 40-45 ang ratio sang teacher sa iya sini iya nga mga estudyante, so hindi yan ni makaparan tanan. No, sa aton sini nga mga kabombo hilabi pa kung ang imo sini nga mga estudyante, mga preschooler, mga kindergarten or bisan na elementary pagani. Sa aton sini nga mga kabombo kay ti ang mga kabataan aara na sa nature nila ang pagkakibot kapag singitan ang iban sini nga mayara sang balatian, posible pa nga magtukar ini. Anyway, itapuso o kung anyway sa aton sini nga pagpangalagan karon dugangan naton ang plastar sang dugang pagin sini nga may impormasyon natuhoy sa sining linog nga nagluntad man diri sa bahin sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Detalye sini balikan ta pagkatapos ang Bombo Network News. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon Radyo Publiko, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched, number one and most trusted source of news and information. Paradyo Bombo. This is Bombo Network News, noontime edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw po ngayon ng Miyerkules sa 15 sa buwan ng Oktubre taong 2025 at sa atin po ang Christmas countdown 71 days bago pong araw ng Pasko. Sa ulo ng ating mga balita. Sa ating mga pangunahing balita, mga numamaya kampo ng mga drug war victim, tiwalang hindi makaka-apekto sa investigasyon ng Prosecutor's Office ang pagdiskwalipika kay Karim Khan. Ang kampo naman ng mga Duterte, buo rin ng tiwala kay Attorney Kaufman bilang lead counsel. Dating House Speaker Martin Romualdez naman handa umanong isa publiko ang kanyang state of asset, liabilities and net worth. Pagiging state witness naman ni Romualdez ipinauubayan na niya sa Malacanang. Samantala, abangan din mamayang Independent Commission for Infrastructure. Iimbitahan ang mga personalidad na munoy sangkot sa flood control scandal batay sa naunang testimonya nitong si dating House Speaker Romualdez. Samantala, Senate Finance Chief naman pinapalimitahan na ang paggamit ng unprogrammed funds sa kalamidad at foreign-assisted projects lamang. Sa provincial report, abangan humabay ang mga kabombo dating hepe ng pulisya sa Southern Cebu, inali sa serbisyo dahil sa alegasyong nanggahasa uno siya ng menor de edad. Sa international news naman, ang Hamas ipinasakamay na rin sa Israel ang 4 panglabi ng mga nasawing bihag matapos na magbabala si US President Donald Trump. Samantala, militar naman sa Madagascar, naagaw na ang pamumuno matapos ma-impeach ang kanilang presidente. At live nationwide via satellite, narito hong detalye ng ating mga balita. Naniniwala si International Criminal Court Assistant to Counsel Cristina Conti na hindi maapektuhan ng diskwalifikasyon nitong si Prosecutor Karim Khan ang investigasyon ng Office of the Prosecutor sa kaso nitong si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Kahapon huy lumabas ang opisyal na report ng International Criminal Court na diskwalipika ng mga judge ang Chief Prosecutor sa paghawak sa kaso ng dating Pangulo dahil sa manoy conflict of interest nito. Sa kabila nito, naniniwala si Conti na hindi ito magdudulot ng significant interruption sa investigasyon ng Office of the Prosecutor. Anya, ang pag-uusig sa kaso ng dating Pangulo ay matatag na nagagampanan ng Philippine team sa pangunguna nitong si Deputy Prosecutor Mame Manjoy
mula pa noong voluntaryong nag-leave itong si Khan noong Mayo ng taong kasalukuyan. Hindi rin kumbinsido itong si Conti na may sapat na basehan upang i-disqualify ang batikang prosecutor para hawakan sana ang kaso ng dating Pangulo. Bukasan niyang impormasyon ukol sa pagtulong nitong si Khan sa grupo ng mga biktima ng drug war tulad ng pagpapadala ng communication sa Office of the Prosecutor bago siya naitalaga sa naturang opisina. Git pa ni Conti, hindi ito magdudulot ng anumang conflict of interest sa pagitan ng Office of the Prosecutor at ng kampo ng mga biktima. Sa mga kaugnay pa rin po mga development, iginit naman ni Philippine Ambassador to the United Kingdom, Teodoro Locsin Jr. na hindi naresto ng International Criminal Court si dating Pangulong Rodrigo Duterte, kundi dinukot ng mga Pilipino at isinuko sa mga dayuhan. Sa isang post, sinabi ho nitong si Locsin na kung may kasalanan man itong si dating Pangulo, ipinapakita lamang nito ang umano'y kawalan ng kakayahan ng ating bansa na papanagutin siya at tinawag niyang pagtataksil sa bayan ng pagpayag na husgahan ng mga banyaga ang isang Pilipino. Ayon naman kay Foreign Affairs Secretary Maria Teresa Lazaro, hihingan pa nila ng paliwanag itong si Locsin ukol sa kanyang pahayag. Samantala, sumang-ayon din itong si Senator Amy Marcos sa opinyon ng ambassador at iginiit na si Duterte o si dating Pangulong Duterte ay isinuko ng Republika ng Pilipinas at hindi inaresto ng International Criminal Court. Samantala, nananatili naman po ang tiwala ng pamilya Duterte kay Attorney Nicholas Kaufman bilang pangunahing counsel ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ito ay sa kabila po ng pagkakabasura sa interim release request ng dating Pangulo sa International Criminal Court. Ayon kay Bong Duterte, ang kapatid ng dating Pangulo, si Kaufman pa rin ang defense lawyer dahil naniniwala silang may mga legal na diskarte ito na kalaunan ay pabor naman sa kanilang panig. Ipinauubaya umano ng pamilya sa karunungan at karanasan ng mga abogado ang mga susunod na magiging hakbang sa kaso. Nanindigan silang hindi matitinag ang kanilang suporta sa legal team ng nakapiit na dating Pangulo. Si dating Pangulong Duterte nga ay kasalukuyan pa rin po na nakapiit sa International Criminal Court jail facilities dahil sa kasong crimes against humanity. Bunga pa rin po yan ng kanyang war on drugs campaign. Dako tayo sa iba pang mga malalaking balita mga kabombo. Si dating House Speaker Martin Romualdez handa mo nung isa publiko ang kanyang statement of assets, liabilities and net worth. Habang yung pagiging state witness naman itong dating House Leader, ipinapaubaya po ng Malacanang sa Department of Justice. May update po dyan si Bomboana Lizo Berano. Tiniyak ni dating Speaker at later Representative Martin Romualdez na nakahanda siyang isa publiko ang kanyang Statement of Assets, Liability worth o SALN sakaling hilingin ito ng Independent Commission for Infrastructure. Tugon din ito ni Romualdez matapos maimbitahang dumalo sa pagdinig ng Independent Commission for Infrastructure para ibahagi ang mga nalalaman at personal na karanasan kaugnay sa issue ng budget insertion at maanumalyang flood control projects. Natanong kasi si Romualdez kung handa ba siyang isa publiko ang kanyang Statement, Assets, Liabilities and Net Worth. Sinabi ni Romualdez na kanyang isa sa publiko ang kanyang Statement, Assets, Liabilities and Net Worth kung ito ay igigiit ng komisyon at kung makakatulong ito sa kasalukuyang investigasyon. Sa kabilang dako, nakadepende sa Department of Justice kung gawing state witness si dating House Speaker Romualdez. Ayon kay Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro, ang Department of Justice ang magrerekomenda sa korte kung siya ay pasok sa pagiging state witness. Sa ngayon, hindi pa masasabi ng Malacanang kung siya ay pwedeng maging state witness o hindi. Kahapon, humarap si Romualdez sa Independent Commission for Infrastructure at nangakong makikipagtulungan sa investigasyon kaugnay sa flood control mess. Pakinggan natin si Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro. Depende po sa kanya magiging salaysay at kung ano po ang kanyang mailalahad. At depende na po rin yan sa Department of Justice kung siya pa ay maituturing na isang state witness at ito naman po ay irerekomenda sa korte. So lahat po yan ay depende sa lahat ng mangyayari. So hindi pa po natin masasabi kung siya pwede maging state witness o hindi. Samantala, inihain naman ni Abra Representative J.B. Bernos at Solid North Party List Representative Ching Bernos ang House Bill number 5059. Naglalayong magtatag ng veterinary clinic sa bawat
lokal na pamahalaan sa bansa. Layon ng panukalang Animal Center Bill na mapalakas ang access ng mga magsasaka at pet owners sa serbisyong medikal para sa hayop upang mapigilan ang mga sakit tulad ng African swine fever. Ayon kay Representative Bernos, matagal ng problema ang itong African swine fever. Kaya kung may sapat na veterinary clinic sa bawat bayan, mas maagapan ang pagkawala ng kabuhayan ng mga magsasaka. Dagdag naman ni Representative Ching Bernos, mahalagang ituring na bahagi ng komunidad ang mga hayop. Giit nito, hindi dapat optional ang pagtatayo ng local veterinary clinics dahil ito ay usapin ng kalusugan, pagkain at ekonomiya. Nakasaad sa panukala na ang mga klinik ay mag-aalok ng serbisyong medikal, bakuna, operasyon, edukasyon sa pet ownership at tulong sa animal rescue. Mula sa Malacanang, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Siniguro naman ni Ombudsman Jesus Crispin Remulla ang patas na paghahabol sa lahat ng mga sangkot sa korupsyon, lalo na ang nabunyag na flood control scandal. Sa isang panayam, natanong ang bagong ombudsman kung kaya niyang habulin kahit pa ang kanyang mga kabrad o kapwa miyembro ng Upsilon Sigma Phi Fraternity tulad ni dating House Speaker Martin Romualdez na nakakaladkad ngayon sa issue ng 2025 budget insertion at iba pang malalaking personalidad. Sagot naman ni Remulla, kaya niyang habulin ang sinumang sangkot sa anomalya kahit pa malapit na kanyang kaibigan o kakilala. Inihalimbawa pa ng opisyal ang nangyari sa pagitan ng dalawang namayapang mga leader ng bansa na sina dating Senator Benigno Aquino Jr. at dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr. Ayon kay Remulla, parehong Upsilonian ang dalawa, ngunit hindi nagkakasundo, lalo na sa larangan ng politika at pamamahala. Iginit pa ng dating Justice Secretary na iintindihan niya kung paano ang operasyon ng isang fraternity at ang relasyon ng bawat miyembro nito. Gayunpaman, hindi niya ito hadlang upang habulin ng Office of the Ombudsman ang sinumang sangkot sa anomalya na matutukoy o matutuntun sa investigasyon. Nanindigan din ng opisyal na hindi lahat ng bagay ay nakukuha sa pakikisama o malalapit na relasyon. Anya, kailangang unahin muna ang interes ng bansa bago ang pagkakaibigan o pabor sa mga kakilala. Kahapon nga nang humarap si dating Speaker Romualdez sa Independent Commission for Infrastructure upang magpaliwanag sa controversial na 2025 budget na umano'y puno ng isiningit na pondong para sa mga palpak at peking flood control project. Ang naturang issue ay una na nga rin pong siniyasat ng Department of Justice na dating pinamunuan ni Remulla bago siya naitalaga bilang ombudsman. Sa kaugnay pa rin po mga development, naniniwala si dating Department of Justice Secretary Jesus Crispin Remulla na ang kanyang leadership skills ang dahilan kung bakit siya itinalaga bilang bagong ombudsman. Ayon kay Remulla, bagaman siya ang unang politiko na naitalaga bilang tanod bayan habang ang kanyang mga sinundan ay pawang nagmula sa hudikatura. Naniniwala siyang ang kanyang naipakitang leadership sa loob ng kanyang mahabang karera sa public service ang pangunahing dahilan kung bakit siya piniling mamuno sa Office of the Ombudsman. Paliwanag ng dating kalihim, nagawa na niyang magtrabaho sa ilalim ng Executive at Legislative Department at nakapagpakita ng magandang performance sa parehong sangay. Tinukoy ni Remulla ang kanyang karanasan bilang dating kongresista at gobernador ng Cavite hanggang sa tuluyang may talaga bilang kalihim na Department of Justice na niya nagpapakita ng kanyang malawak na karanasan at kakayahan sa pamamahala. Katwiran pa ng bagong ombudsman, may mga perspektibo na kanyang taglay o tinataglay na posibleng hindi nahawakan o naintindihan ng kanyang mga sinundan ng mga tanod bayan. Kasama rito niya ang kanyang kaalaman sa tunay na problema at kalagayan ng publiko na kanyang natutunan bilang local chief executive at bilang district representative. Ang mga ituan niya ang isa sa mga pangunahing nagtulak sa kanya upang ihain ang kanyang aplikasyon sa pagka-ombudsman. Binigyang diin ni Remulla na ngayon at siya na ang namumuno sa naturang opisina ay may pagkakataon na siyang tugunan ng mga naturang problema na kaakibat o dulot na malawakang korupsyon sa iba't ibang sangay ng bansa. Isa sa mga unang hakbang ni Remulla sa kanyang bagong opisina ay ang buksan sa publiko ang mga statement of assets, liabilities and net worth ng public officials, saligyan sa mga umiiral na regulasyon.
Samantala, kuha pa po tayo ng karagdagang report. Si Romualdez, sinimok naman si Ko o Zaldi Ko na umuwi ng bansa at harapin ang Independent Commission na nag-iimbestiga nga po sa mga anomalya sa mga proyektong pang-infrastruktura. Kaugnayan, kumuha pa tayo ng karagdagang report mula kay Bomboy Isa Cotonero. Nanindigan si dating House Speaker Martin Romualdez na ang sinumang inimbitahan ng Independent Commission for Infrastructure ay nararapat lamang na humarap sa pagdinig. Kabilang na si dating Kongresista Zaldico na pinayuhang umuwi ng bansa upang personal na magbigay linaw sa mga isyong may kaugnayan sa mga maanomalyang flood control projects. Ayon kay Romualdez, inaasahan na lahat ng resource persons ay makikipagtulungan at haharap sa investigasyon upang makatulong sa paghahanap ng katotohanan sa likod ng naturang mga proyekto. Si Ko na dating chairperson ng House Committee on Appropriations ay isa sa mga nadadawit sa flood control scandal. 2 beses na siyang ipinatawag ng ICI sa pamamagitan ng sabina, ngunit bigo pa rin itong dumalo. Dahil dito, pinag-aaralan na ng komisyon ang paghahain ng petisyon sa korte upang ipasite in contempt si Ko, hakbang na maaaring magresulta sa paglabas ng warrant of arrest laban sa kanya. Kaugnayang pakinggan natin ang naging tinig ni Leyte Representative Martin Romualdez nang siya ay humarap dito sa tanggapan ng Independent Commission for Infrastructure. The ICI will have resource persons invited here, and we shall await for the same. So, any and all resource persons who are invited here, we expect them to return. Samantala, ayon naman kay ICI spokesperson Attorney Brian Kit Hosaka, tinitignan na ng komisyon ang posibilidad na ipatawag din ang ilan sa mga taong binanggit ni Romualdez sa kanyang pagharap dito nga sa tanggapan ng ICI na posibleng may kinalaman sa proseso ng budget upang magbigay linaw din sa mga isyong kanilang iniimbestigahan. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang tinig ni Independent Commission for Infrastructure spokesperson Brian Kit Hosaka. Wala siyang in-implicate na possible, ang sinabi niya lang kung sino yung mga tao na involved doon sa budget process. So yun yung mga imbitahin ngayon ng commission. I cannot divulge the names first, no? But we will inform you once we have. Kasabay nito, kinumpirma ng Independent Commission for Infrastructure na dadalo naman sa pandinig ngayong hapon sina Pacifico Curly Discaya at Sara Discaya ang mga kontraktor na sangkot umano sa mga proyekto. Gayunman, hindi makakadalo si dating Department of Public Works and Highways Undersecretary Roberto Bernaldo matapos itong ipaalam sa komisyon na siya ay may karamdaman at kasalukuyang nagpapagaling. Mula sa lungsod ng Taguig, ito si Bombo Isa Cotonero, and this is Bombo Radio Philippines, the number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. 15 minuto makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Sa iba pang mga malalaking balita, mga kabombo, nakipag-ugnayan ng Department of Migrant Workers sa mga otoridad sa Hong Kong. Kasunod yan na napaulat na 2 overseas Filipino worker na missing o nawawala sa naturang Special Administrative Region ng China. Sa kasalukuyan, ayon sa ahensya, nakipag-ugnayan na ito sa Consulate General, maging sa Hong Kong Police at maging sa Hong Kong Immigration Department. Yan po'y upang masimulan ang masusing investigasyon at aktibong paghahanap. Sa isang statement, sinabi ng Migrant Workers Department na base sa ulat ng Migrant Workers Office sa Hong Kong, uli pong namataan ng 2 Pinay overseas worker na sina Aimee Mahilom Pabuaya, siya po'y 24 anyos, at Aleli Perez Tibay, 33 anyos, noong Oktubre 4. Yan po'y doon sa may bahagi ng Tsuen Wan District. Kaugnay nito ay maapela ang ahensya sa sinumang may impormasyon sa posibleng kinaroroonan ng nabanggit na mga OFW na agad makipag-ugnayan sa Philippine Consulate o kung hindi man ay sa Migrant Workers Office Hong Kong at makakatulong anyang malaki ang bawat tip, larawan o detalye na maaring maging susi para matagpuan o matunto ng mga ito. Tiniyak din ng ahensya kasama ang Migrant Workers Office na nakahanda silang magbigay ng lahat ng kinakailangang suporta mula sa legal, medical, emergency at iba pa para yan sa pamilya ng 2 Pinay worker. Samantala, naobserbahan naman po ang ash emission mula sa Bulkang Canlaon sa Negros Island nito lamang pong umaga ng Miyerkules. Ayon sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS, nangyari po ang ash emission sa bulkan bandang alas 6:54 po ng umaga hanggang sa pasado alas 7 ng umaga. Nakapag-generate po ang naturang event ng grayish plumes na umabot pa ng 100 metro ang taas mula sa crater bago ito napadpad sa timog kanlurang direksyon
Base na rin po yan sa naitala sa Canlaon Volcano Observatory, Canlaon City IP camera. Sa ngayon, nananatiling nakataas pa rin ang alert level 2 sa bulkan, kung kaya't pinapaalalahanan pa rin po ang publiko na ipinagbabawal pa rin ang pagpasok sa 4-kilometer radius permanent danger zone, gayon din po yung pagpapalipad ng anumang sasakyang panghimpapawid malapit sa tuktok ng bulkan. Abangan ang dagdag na update tungkol po dyan mamaya mga kaumbo sa ulat ng ating provincial station ng Bombo Radio Bacolod. Kaugnay pa rin po dun sa tuloy-tuloy na pagpapakawala o itong ash emission ng Bulkang Canlaon. Samantala, binubuo na ng Commission on Audit ang isang memorandum circular para sa mandatoryong geotagging sa lahat ng mga public infrastructure projects sa buong Pilipinas. Ito ay isa sa mga hakbang ng komisyon kasunod dyan ng pagkakabunyag ng maraming mga ghost project sa iba't ibang bahagi ng ating bansa at tuloy ang pagkawala ng bilyong-bilyong pondo na nakalaan sa mga naturang proyekto. Batay sa inisyal na nilalaman po ng naturang circular, sasaklawin nito ang lahat ng mga proyektong nasa ilalim ng Department of Public Works and Highways, National Irrigation Administration, Department of Health, at maging ang mga government-owned and controlled corporation at mga proyekto ng mga lokal na pamahalaan. Ang geotagging ay isa pong paraan na isa kong community-based monitoring system kung saan tinutukoy nito ang lokasyon ng mga proyekto ng gobyerno tulad ng mga pasilidad, eskwelahan, ospital, mga flood control project at iba pang mga public infrastructure. Ayon kay Commissioner Douglas Michael Malilin, pinaplano ng komisyon na gamitin na ang satellite-based geotagging para masiguro hong tugma at totoo ang mga inilalabas na impormasyon sa isang proyekto ng pamahalaan. Paliwanag ng opisyal, dati nang may nangyayaring geotagging falsification sa mga nakalipas na taon kung saan minamanipula umuno at ginagamit ang mga contractor o nitong mga contractor yung larawan ng ibang proyekto at ibang location data. Anya, nais ng komisyon na maiwasan ang naturang pangyayari at itutulak ang paggamit ng satellite-based geotagging sa lahat ng mga pampublikong infrastruktura para mas madaling maiwasan ang mga ghost project habang mas mabilis ding makapagsagawa ng inspection sa mismong site. Giit ni Malilin, handa ang komisyon na maghain ng criminal charges sa sinumang mapapatunayang naglalagay ng maling impormasyon o nagmamanipula sa mga geotag, kasama na ang mga maglalakip ng mga peking dokumento sa mga hahawakan nilang proyekto. Samantala, kuha po tayong report mula dyan sa may Senado. Ang program funds dapat daw na limitado at gamitin lamang sa kalamidad at foreign assistance projects. Kaugnay niyan, may report si Bombo J.C. Galvez. Iginiit ni Finance Secretary Ralph Recto na hindi dapat masyadong malaki ang pondo para sa program appropriations at dapat lamang itong gamitin sa mga sitwasyong hindi inaasahan gaya ng mga kalamidad o foreign assisted projects. Sa isang panayam, sinabi ni Recto na nung siya'y senador pa, tutol na siya sa sobrang laki na program funds. Gayunpaman, ipinaliwanag niya na may ilang lehitimong dahilan para gumamit nito, partikular sa mga sakunang nangangailangan ng mabilis na tugon mula sa gobyerno. Dagdag pa niya, maaari rin itong gamitin para sa mga foreign assisted projects na hindi naisama sa panahon ng paghahanda ng taunang pambansang pondo. Upang maiwasan ang posibleng pang-abuso sa pondo, iminungkahi ng kalihim na i-line item o isa-isahin hanggat maaari ang mga paggagamitan nito. Wala umanong tiyak na patakaran kung gaano kalaki ang dapat na program fund, ngunit inialin tulad ni Recto ang magandang sukatan sa karanasan niya sa Batangas kung saan nasa 5% na kabuang pondo ang ginagawang reserba noon. Anya, posibleng 2% ang mas angkop na benchmark sa national government. Frankly speaking, hindi dapat ganun kalaki ang program. Lagi tayong tutol dyan. Nung nandito ako sa Senado, ang nanawaan ko dyan, 2 siguro pwede. Yung mga calamity katulad dito, pwede ang program fund para supplemental budget. Okay. Bigyan mo ng discretion ng Pangulo sa mga ganyan. Katulad ngayon, maraming sakuna. So dapat mabilis ang response ng gobyerno. So pwede siguro ang program dyan. No? Yung sakuna naman, hindi mo mapaprogram lahat yan dahil di mo alam kung kailan darating di ba? Kaya ang program, isa yan. Pangalawa, yung foreign assisted projects that did not make it during the preparation of the budget. Palagay ko, dapat isama din yan. Yun lang, yung dalawa. Anong safeguards para hindi siya ma-abuse? I-line item mo. As much as you can. Pwede palang i-line item, sir? As much as you can. Yung yung sakuna, hindi mo malaline item. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo J.C. Galvez, and this is Bombo Radio Philippines, the #1
and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Sa iba pang mga updates, mga kabombo, iginiit ni Vice President Sara Duterte na hindi niya kailanman hiniling ang resignation at pagbibitiw nitong si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa gitna po ng mga isyong kinakaharap ng kasalukuyang administrasyon. Sa halip, nilinaw nitong si Duterte na dapat daw kung harapin muna ng Pangulo ang hamon ni dating Executive Secretary Vic Rodriguez na sumailalim ang Pangulo sa drug test. I never said Marcos resign. Ang sinabi ko, unang-una, magpa-drug test siya. May challenge na siya galing kay Attorney Vic Rodriguez. And that is a hanging open challenge na hanggang ngayon, ayaw niyang gawin. Na sinasabi ko, that is a betrayal of public trust. Because when you are president or vice president, you consecrate yourself to the service of the nation. Ibig sabihin nun, ibibigay mo na yung sarili mo sa bayan. Ibig sabihin nun, yung katawan mo, hindi na yan sa iyo sa bayan na yan. Yung pag-iisip mo, hindi na yan sa iyo sa bayan na yan. Therefore, pag sinabi ng bayan na magpa-drug test ka, hindi ka pwedeng magsabi ng hindi. And therefore, that is betrayal of public trust. Ang pahayag ng pangalawang Pangulo ay kasunod dyan ng mga panawagan ng ilang grupo na nananawagan na magbitiw itong si Pangulong Marcos sa gitna po ng mga alegasyon ng katiwalian sa flood control project na kanilang ipinanawagan noong protesta noong Setyembre 21. Hindi na raw nagulat si Vice President Sara Duterte sa desisyon ng House of Representatives na tapyasan ang panukalang pondo ng kanyang opisina para sa 2026. Ayon sa Vice Presidente, matagal na niyang inasahan ang hakbang na ito na una na niyang nabanggit noong buwan ng Agosto. Narito ang bahagi ng pahayag ni Vice President Sara. As early as August, I think August 15, noong tinanong na ako kung ano yung expectations ko sa budget hearings, sinabi ko na ang expectation namin ay bawasan nila ang budget of the office of the Vice President. Dahil sinabi ko at that time, it's the same administration, it's the same Speaker of the House of Representatives, and it's the same set of characters. So on that point, tama nga ako sa sinabi ko noong August. Kung maalala nga po, ang dating liderato ng Kamara ay pinamunuan ni late 1st District Representative Martin Romualdez, ang pinsan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. bago siya nagbitiw bilang House Speaker noong nakalipas na buwan. Pinalitan naman siya ni Isabela 6th District Representative Bogie D. Ipinantay po ng Kamara ang panukalang pondo para sa 2026 ng Office of the Vice President sa kasalukuyang 733.2 million pesos. Matapos nga pong ipanukala po ito ni mamamayang Liberal Representative Laila de Lima ang pagtapyas sa panukalang pondo bilang disiplina daw sa Vice Presidente dahil sa hindi niya pagdalo sa mga pagdinig sa mababang kapulungan. Saad pa ng Vice Presidente na patuloy siyang sinisiraan ng Malacanang at ng mga mamabatas mula sa Liberal Party at maging sa Makabayan Bloc. Hindi naman kasi parent ang House of Representatives for them to say kailangan disiplinahin ang Vice President. Dahil sa totoo lang, ang tawag nga natin sa kanila mga buaya, di ba? Ganun yung general perception for all members of the House of Representatives. So wala silang moral ascendancy over the office of the Vice President. But going back, that's a messaging narrative of anti-Duterte. No, not anti-Duterte. Anti-Sara Duterte. Yan, paulit-ulit yan sila. Pro-China, luka-luka, confidential funds, at BRAT. Bahagi po yan ang payag ni Vice President Sara Duterte. Sa iba pang mga balita, mga kabombo, mas matataas na opisyal nakikita daw kong dawit sa flood control project at mas malaking kaso inihahanda na rin po ito ng Office of the Ombudsman. May mga updates po dyan si Bombong Gran Hilario. Inihayag ni Ombudsman Jesus Crispin Boying Rimulya na mayroong matataas o mga opisyal ng pamahalaan ang tinitingnan dawit sa flood control projects anomaly. Ayon kay Ombudsman Rimulya,
kasali maging ilang matataas na opisyal ng gobyerno sa mga kasong inihahanda ng Office of the Ombudsman dahil sa pagiging sangkot ng mga ito. Mayroon anyang mga impormasyon na kakalap sa kasalukuyan, partikular sa abutan o bank-to-bank transfer ng mga pera. Kung kaya't hiling ng makatuwang o makahingi rin ng tulong mula sa AMLC o ang Anti-Money Laundering Council patungkol sa mga bank records ng mga ito. Ating pakinggan si Ombudsman Jesus Crispin Boying Remulla. This will involve higher officials. Ma-assure ko sa inyo, no? This will involve higher officials. Kasi nga, marami na tayo nakuha mga data. May mga data na pumapasok unti-unti na talaga magpapakita na nagkabatuhan ng pera from one account to the other. Marami doon, hindi pa cash. Kasunod ang naturang pahayag ng formal na ipasa o i-refer ng Department of Justice ang ilang mga kaso laban sa matiwaling opisyal at sangkot ng mga individuala kung saan isinumite ng kaguran ang rekomendasyon sa pagsasampa ng mga kasong graft, perjury, malversation at falsification of public documents kontra sa mga opisyal at kontratista sa distrito ng Bulacan. Habang sa kasalukuyan ay nagpapatuloy pa rin ang investigasyon ng Department of Justice ukol sa flood control projects anomaly. Subalit, inihayag ni Justice Officer in Charge Frederick Vida ang kanyang di pagsang-ayon na ma-livestream ang panayam nila sa bawat pagdating ng ilang testigo sa kaguran. Maalalang nagpapabalik-balik ang ilang mga testigo gaya nila Curly Discaya, Sari Discaya, and Alcantara sa Department of Justice nitong mga nakaraang lamang. Ating pakinggan naman si Officer in Charge Frederick Vida ng Department of Justice. Ang paalala ko lang po sa ating mga kababayan, no? Hindi po makakaganap. Sa ngayon po, ang kagawaran, yung mga request na kailangan ba, pwede ba kaming pag nag-i-interview ng witness, may live streaming. Mahirap po yung usaping yon. Bakit po? Kasi po, sa trabaho namin, sa trabaho ng Department of Justice, kailangan hindi po lahat kasi na potential sabihin ng isang witness ay totoo na. Kailangan pong gamitin namin ang aming mga angking kakayanan para pag-aralan muna. Habang alinsunod rito, binigyan din ng naturang opisyal na layon pa rin anilang mapanagot ang mga sangkot na individual sa kontrobersiya. May isa pa nating ulit na pakinggan si Officer in Charge Frederick Vida ng Department of Justice. At pangalawa, at mas malaki pong, tandaan po natin, may mga kalaban po tayo. Sino po ang kalaban ng sambayanan dito? Ang kalaban po ng sambayanan dito ay yung nagsamantala sa sistema. Diba? Ang gusto nga natin, mapanagot sila. Pag kayo po ay nanonood, kasama po ang media po ay ginagawang paraan para sila'y makapanood, nanonood din po yung mga abogado. Nanonood din po yung mga gumawa ng mali. Kaya dapat po tulong-tulong tayo na hindi po tayo mabasa ng ating mga gustong mapanagot. Gayunpaman, tiniyak ni Officer in Charge Frederick Vida ang patuloy na pakikipagtulungan sa Independent Commission for Infrastructure o ICI at maging sa Office of the Ombudsman. Nag-uulat na live ito si Bobo Grantilario and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Boss Radio, Bombo! Bombo Weather Update! Meron na lamang tayong 28 minutes bago sumapit ang launa ng hapon. Sa ating weather update, may katamtamang tsansa na mabuo bilang tropical depression o bagyo ang binabantayang low pressure area sa labas ng Philippine Area of Responsibility sa loob ng 24 oras. Sa monitoring ng State Weather Bureau, pong umaga ho ng Miyerkules, namataan ang namumuong sama ng panahon sa distansya o layong 1,665 kilometers. Yan po'y silangan ng Eastern Visayas. Ayon pa rin sa ahensya, posibleng pumasok ito sa Philippine Area of Responsibility bukas o araw ho ng Huwebes. Sa oras na pumasok ito sa loob ho ng bansa, ito na ang magiging ika-18 tropical cyclone na bagyo sa bansa at tatawaging Bagyong Ramil. Base sa forecast ng Weather Bureau, tatahakin ito ang Northern Luzon area na magdadala ng malawakang pagulan hanggang sa weekend. Subalit kahit walang bagyo, karamihan ng bahagi po ng Luzon at ilang bahagi ng Visayas ang makakaranas pa rin ng makulimlim na papawirin na may dalang mga pagulan dahil sa dalawang weather system. Samantala, inaasahan naman ang bahagyang maulap hanggang sa maulap na papawirin
sa nalalabing bahagi ng bansa na may magkakahiwalay na mahihinang pagulan hanggang sa mga isolated rain shower o mga thunderstorm. Bombo International News. Ipinasakamay na rin ng Hamas ang 4 pang labi ng mga nasawing bihag matapos mag-issue ng panibagong babala si US President Donald Trump ng pagdisarma sa grupo. Nitong Martes ng gabi dumating na sa Israel ang mga labi ng mga binihag na Israelis na na-retrieve ng Red Cross sa itinurn over sa Israeli military. Dinala rin ang 4 na labi sa National Institute for Forensic Medicine sa Tel Aviv para matukoy ang kanilang pagkakakilanlan. Bunsod nito, 8 na ang kabuang bilang ng mga labi ng nasawing bihag ang naibalik ng Hamas. Ginawa rin po ng Hamas ang pagbabalik ng mga labi matapos nga magbabala ang Israel na pipigilan nito ang pagpasok ng mga humanitarian aid sa Gaza hanggang sa ibalik ng Hamas ang lahat ng 28 labi ng mga nasawing bihag. Matatandaan na una nang iturn over ng Hamas ang 4 na labi ng mga bihag na natukoy na, kabilang dito ang Israeli military captain na si Daniel Peretz, Guy Eloz, UC Sharabi at Bipin Jushi. Kasabay ng pagsasakamay na rin sa 20 mga buhay pa sa ilalim po yan ng ceasefire agreement. Gayon din na ibalik na rin ng Israel sa Gaza ang 45 nasawing Palestino na kanilang hawak. Kasabay rin po yan ang pagpapalaya sa mahigit 1,700 Palestinian detainees at 250 prisoners. Subalit nagpahayag naman ng galit ang Hostages and Missing Families Forum na kumakatawan sa mga pamilya ng mga bihag na Israelis matapos ngang hindi ibinalik ng Hamas ang lahat ng mga labi ng mga nasawing bihag at nanawagan sa Amerika na idemand sa Hamas na tuparin ang kanilang ipinangako sa kasunduan at ibalik sa Israel ang lahat ng natitirang mga bihag kahit pa ang mga ito ay wala ng buhay. Sa karagdagan pang balita sa ibayong dagat, inanunsyo ng elite military unit na naagaw na nila ang pamumuno sa Madagascar matapos na i-impeach ng parliamentarians ang kanilang pangulo na si Andre Rajoelina. Sa kanyang pagharap sa labas ng Presidential Palace, sinabi ni CAPSA Chief Colonel Michael Radrianirina na bubuo ang militar ng isang gobyerno at magdaraos ng halalan sa loob ng 2 taon. Bubuwagin din anya nila ang mga demokratikong institusyon gaya ng Senado, ang High Constitutional Court, High Court of Justice, High Council for the Defense of Democracy and the Rule of Law at Independent National Electoral Commission. Inihayag din ng military chief na magiging bahagi ng pagbabago ang Gen Z protesters dahil ang naturang movement anya ay nabuo sa kakalsadahan kaya't kailangan anyang respetuhin ang kanilang mga demand. Samantala ipinagdiwang naman ng mga sundalo at protester ang pagpapatalsik kay President Rajoelina kung saan libu-libong katao ang nagwagayway ng kanilang bandila sa kabisera ng Antananarivo. Ang CAPSAT o Personnel Administration and Technical and Administrative Services Corps ang pinakamakapangyarihang military unit doon sa Madagascar. Itong Martes, pinangalanan na rin po ng Constitutional Court ng Madagascar ang military chief bilang bagong leader ng kanilang bansa. Subalit sinabi naman ng opisina ni President Rajoelina na nananatili pa rin in charge ang nagtatagong Pangulo at binatikos ang anilay attempted coup d'etat. Bombo Radio Philippines once again proves its excellence in broadcasting. Ngayong taon, sa 47th Catholic Mass Media Awards, ang Bombo Radio Philippines ay finalist sa lahat ng 9 na kategorya. Best News Program, Bombo Network News by Bombo Radio Philippines. Bombo News and Views Morning Edition by Bombo Radio Cebu. Best Commentary Program, Bombo Hanay sa Udto ng Bombo Radio Cebu. Best Public Service Program, Bombo Lifestyle ng Bombo Radio Philippines. Best Counseling Program, Istoryang Pasada, takbo ng Star FM Manila. Best Business News, Bombo Special Report ng Bombo Radio Philippines. Best Entertainment Program, Pinoy Memories ng Star FM Iloilo. It's all for you in the morning ng Star FM Bacolod. Best Educational Program, Bombo Special Reports ng Bombo Radio Philippines. Best News Feature, Good Morning Philippines ng Bombo Radio Iloilo. Bombo Hanay ed Ugto ng Bombo Radio Dagupan. It's all for you in the morning ng Star FM Dagupan. Best Drama Program, Sarming TBAG ng Bombo Radio Kawayan.
Ang pagkilalang ito ay alay namin sa inyo, aming mga loyal listeners and viewers. Dahil sa inyong tiwala, patuloy kaming maglilingkod sa pamamagitan ng mga programang tapat, makabuluhan at nagbibigay buhay sa ating mga komunidad. Mula sa 32 fully digitalized AM and FM stations ng Bombo Radio Philippines. The #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Meron na lamang ho tayong 22 minuto bago sumapit ang 1:00 ng hapon. Sa iba pang mga updates tayo mga kabombo, yung patong-patong na reklamo laban sa mga nagpapakalat ng maling impormasyon laban sa Armed Forces of the Philippines, nakatakda pong isampa ng sandatahang lakas ng Pilipinas. May update dyan si Bombo Bea Penisa. Pinaghahandaan na ng Armed Forces of the Philippines ang pagsasampa ng mga kriminal na mga kaso laban sa mga individual na nagpapakalat ng mga maling impormasyon hinggil sa mga napapanahong issue na sumasaklaw sa kanilang hanay. Ayon kay Armed Forces of the Philippines spokesperson Colonel Francel Margaret Padilla, isinasailalim na ang mga usapin sa investigasyon upang matukoy ang mga personalidad sa likod mga fake news at mga malilisyosong content sa iba't ibang plataforma. Nanindigan din ng sandatahang lakas na hindi nila hahayaan na samantalahin ng mga personalidad na ito ang mga issue upang sirain ang kanilang institusyon sa publiko. Ang inyong sandatahang lakas ng Pilipinas po is taking immediate and decisive legal action. We are preparing to file criminal charges against the individuals responsible for creating and propagating this malicious content. Giit pa ni Padilla, ito ay isang babala laban sa mga individual na nagbabalak sirain at atakihin ang kanilang institusyon. Binigyan din ni Padilla na ang buong sandatahang lakas ay profesional at nananatiling tapat sa kanilang sinumpaang mandato at maging sa konstitusyon na kanilang sinusunod. Ang hakbang din anya na ito ay hindi lamang para sa kanilang mandato, ngunit para sa higit 160,000 mga sundalo na tapat na naninilbihan at nagbibigay ng serbisyo sa bansa. Let this serve as a clear warning. The Armed Forces of the Philippines will not tolerate malicious attacks and falsehoods. We are a professional and honorable institution dedicated to our constitutional mandate. Samantala, muling nanindigan ng Armed Forces of the Philippines na patuloy nilang lalabanan at pupuksain ang mga maling impormasyon na ibinabato sa kanila ng iilan sa pamamagitan ng pagpapakita ng mga tunay na pangyayari at iba pang mga hakbang. Mula dito sa Quezon City, para sa Bombo Network News, ito si Bombo Bea Penisa. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information, proudly launches the country's biggest one-day bloodletting drive. Dugong Bombo, a little pain, a life to gain. This November 15th, Saturday, join us in 25 key locations nationwide as we come together to donate blood and save lives. In partnership with Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated and the Philippine Red Cross. Last year, Bombo Radio Philippines helped replenish the nation's blood supply by collecting over 2.1 million cc of blood or 550 gallons or 10 drums of blood, helping countless Filipinos in need. This year, we are inviting sponsors, donors, and partners to join us in this life-saving mission. Visit or contact your nearest Bombo Radio or Star FM station or contact Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated at 0917-306-6617 to find out how you can support Dugong Bombo 2025. Dugong Bombo, a little pain, a life to gain. Basta Radio Bombo! Dako na ho tayo sa mga balitang tinutukan ng ating mga provincial station at kaugnay pa rin po mga kabombo. Dito ho sa nalalapit nating Dugong Bombo 2025. Isang linggo na lamang ho yan, o isang buwan na lamang ho yan mga kabombo. Ngayon po ay Oktubre 15 na. So para ho sa mga kababayan po natin, at tuloy-tuloy pa rin po yung pagkahanda ng Bombo Radio Philippines at ng Philippine Red Cross. Mga estudyante at Red Cross Youth, doon ho sa may bahagi ng West Visayas State University sa Haniway Campus, makikibahagi rin sa Dugong Bombo 2025. May report dyan ng Bombo Radio Iloilo.
Makikilahok ang mga estudyante at Red Cross Youth ng West Visayas State University Haniway Campus sa programang Dugong Bombo 2025, A Little Pain, a Life to Gain. Ipinahayag ng universidad ang kanilang suporta at pangakong makikibahagi sa nasabing mahalagang aktibidad sa pamamagitan ng campus administrator na si Dr. Giliar Pipindon. Ayon sa kanya, nauunawaan nila bilang isang institusyon kung gaano kadakila ang layunin ng Dugong Bombo na siyang pagbibigay ng dugo para sa mga nangangailangan, lalo na sa panahon ngayon. Nabatid na isang nasabing universidad sa mga aktibong grupo na nagpapadala ng mga kinatawan sa bawat pagsasagawa ng Dugong Bombo dito sa Iloilo. Inaanyayahan din nila ang iba pang mga organisasyon at mga estudyante na makibahagi at tumugon sa mga panawagan para sa makabuluhang misyong ito na nagliligtas ng buhay. We firmly believe that this noble cause will surely help the individuals who are very needy, and we are really expressing our sincere commitment to give our fullest participation in this coming event. And we are inviting everyone to join the Bombo Radio in this Dugong Bombo 2025 on November 15 at ISAT University. With West Visayas State University, Haniway Campus, together we will support this noble initiative. Sa area ng Iloilo, gaganapin ang Dugong Bombo 2025 sa Iloilo Science and Technology University o ISAT-U sa La Paz nitong lungsod sa darating na Nobyembre 15. Para sa Bombo Network News mula sa Bombo Radio Iloilo, ako si Bombo Gisa Padios. This is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Bicolanong mambabatas naman ipinaliwanag ang kanyang pagtutol sa 2026 National Budget Bill. Kaugnay niyan may report ang Bombo Radio Legazpi. Ipinaliwanag ng isang mambabatas ang ilan sa mga dahilan ng no vote nito sa 6.793 trillion pesos na 2020 national budget. Ayon kay Albay 1st District Representative Crisel Agman Luistro sa panayam ng Bombo Radio Legazpi na hindi pa rin nawawala ang problema sa unprogrammed funds. Anya, naging kalakaran na ng ilang mga personalidad ang pagmamaniobra sa unprogrammed funds. Iginiit ng mambabatas na napapanahon lamang na alisin na ito, lalo pat nagiging ugat lamang ng korupsyon. Dagdag pa ni Luistro na kung hindi haalisin ang unprogrammed funds, nagpapakita lamang ito na hindi seryoso ang pamahalaan sa pagkakaroon ng pagbabago sa pondo, lalo pa at ito ay naging ugat ng anomalyan sa flood control. Suhestyon pa ng mambabatas na ang pondo sa flood control projects ay ilaan na lamang sa mga health at social services. Samantala, sinabi pa nito na papayag lamang siya sa unprogrammed funds kung masisiguro na hindi ito magiging taguan ng ghost projects at ilalaan lamang sa urgent na mga pangangailangan. Nag-no po ako dahil naandyan pa rin yung glaring problem ng unprogrammed funds. Dapat lang alisin na ang unprogrammed funds dahil nakikita natin yan ay nagiging source ng corruption. Okay? Kaya pag hindi natin inalis yan, ang ibig sabihin hindi tayo seryoso sa atin pong sinasabi sa tao na may tunay na pagbabago sa ating budget. Yan ang ulat mula rito sa himpilan ng Bombo Radio Legazpi. To si Bombo Romela Sakayan Wandasan. And this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Bombo Police Report! Sa ating police report, dako tayo dyan sa may bahagi ng Visayas area. Dati kong hepe ng pulisya sa isang bayan dyan sa may Southern Cebu. Inalis po sa serbisyo matapos ang alegasyon na nanggahasa umano siya ng minor de edad. May update po dyan ng Bombo Radio Cebu. Tinanggalan ng ranggo at inalis sa hanay ng Philippine National Police si Police Lieutenant Jepty Barriga matapos nag-absent without leave o AWOL dahil sa aligasyong nanggahasa ito ng isang menor de edad sa bayan ng Hinatilan sa Southern Cebu. Ito ang kinumpirma ni Police Colonel Abubakar Magillian Jr., ang Provincial Director ng Cebu Police Provincial Office, na ayon pa na si Barriga ay nahaharap sa kasong administratiba at statutory rape.
nangyari ang nasabing krimen noong Setyembre 28 ng kasalukuyang taon na agad namang nirelebuhan sa pwesto ang nasabing hepe ng Malabuyok Police Station na si Bariga noong Setyembre 30 ayon sa mandato ni Police Regional Office Central Visayas Regional Director Police Brigadier General Rederico Maranan nang malaman ang nasabing pangyayari. Hinihinalang nagtatago sa masukal na gubat ng Southern Cebu si Bariga matapos pinaghahanap ito ng kapwa pulis dahil sa kasong kinahaharap. Dagdag pa ni Police Colonel Magilien na may isang pulis din silang iniimbestigahan dahil sa pagkasangkot nito sa pagtulong kang Bariga na makatakas sa kanilang naisagawang manhunt operation. Iginiit ng opisyal na hindi papayag ang pambansang pulisya na madungisan ang reputasyon nito upang hindi maulit ang nangyari sa susunod na panahon. Si Lieutenant Bariga is already on a will status. A criminal case has already been filed against him and administrative case as well. For the administrative case, hindi lang siya ang pinailan. We identified individuals who have helped him escape. So, pinailan din namin sila ng administrative. Okay. Mula rito sa Bombo Radio Cebu, ito si Bombo Ken Apor ng Bombo Radio Philippines, the #1 most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Samantala, kuha pa po tayo ng mga karagdagang report doon nga po sa panibago na namang pagbuga ng abo mula po dyan sa Bulkang Canlaon na dumadalas daw ayon po sa FIVOX. Kaugnay yan, kuha tayo ng report mula sa Bombo Radio Bacolod. Muli na namang dumalas ang pag-aalboroto ng Bulkan Canlaon sa panim ng Bombo Radio Bacolod kay Daryl Aro, resident volcanologist ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology of FIVOX Canlaon Volcano Observatory. 2 beses na nagbuga ng abo ang Bulkan Canlaon kaninang umaga. Ito ay unang naganap alas 6:54 ng umaga at nagtagal ng 46 minutos na nasundan alas 7:50 ng umaga na nagtagal naman 23 minuto. Ayon dito, normal lamang ang nagaganap na ash emission dahil nasa alert level 2 ang status ng bulkan. Na-report din na mayroong ash fall sa La Carlota City at sa bayan ng La Castillana sa Negros Occidental. Ayon kay Aro, ang mga aktibidad ng bulkan ay nagpapakita ng posibilidad na ito ay maaaring muling sumabog. 2 ash emission event po tayo na-record ngayong araw. So una po ay nung 6:54 ng umaga, nagtagal po ito ng 46 minutes. Yung pangalawang event naman po ay nag-start ng 7:50 ng umaga at tumagal po ng 23 minutes po at may taas po na 150 meters at yes po sir, normal po ito sa kay Canlaon since nasa alert level 2 po tayo. So possible po sir na sasabog pa ulit ni Canlaon. Samantala, naramdaman din ang pagyanig sa ilang lungsod sa Negros Occidental kasunod ng magnitude 4.4 na lindol sa Gimbal, Iloilo. Ayon kay Aro, intensity 2 ang naramdaman sa Bago City habang intensity 1 naman sa La Carlota City, Negros Occidental. Paliwanag nito na ang mga lindol ay resulta ng sabay na paggalaw ng mga active faults. Payo ni Aro na patuloy na magantabay sa mga updates at advisories ng FIVOX. Ay, may magnitude po ito na 4.2 magnitude at may lalim po ito na 15 kilometers, sir. At may base naman po sa mga reported intensity, sir. May intensity 4 po dito sa City of Iloilo, Nueva Valencia, Guimara. Intensity 3 naman po dito sa Gimbal, Miagao, and Oton, Iloilo po. Per reported, sir, meron din po dito din po sa La Carlota and Bago City, sir. Mula rito sa lalawigan ng Negros Occidental para sa Bombo Network News, ito si Bombo Zaldiforo II and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Meron na lamang kung tayong 9 na minuto bago sumapit ang 1:00 ng hapon. Ang gobyerno ng Pilipinas bubuo ng isang executive order daw na nag-atas sa mga ilang government agency na bilhin ang aning palay ng mga lokal na magsasaka. May update po dyan ng Bombo Radio Kawayan.
Bubuo ng executive order ang pamahalaan na nagbibigay kapangyarihan sa ilang mga government agencies na bilhin ang aning palay ng mga magsasaka. Ito ang isa sa mga napagkasunduan sa isinagawang Rice Summit na niluhukan ng mga local and national officials upang bigyang solusyon ang pagbagsak ng presyo ng palay sa bansa. Sa panayam ng Bombo Radyo Kawayan kay Isabela Governor Rodito Albano III, sinabi niya na sa pamamagitan ng naturang executive order ay ipauubaya sa local government units at National Food Authority at iba pang ahensya kung paano gagastusin ang ilalaang pondo sa pagbili ng palay direkta sa mga magsasaka. Nilinaw naman ng gobernador na bibigyang prioridad muna ang mga rice-producing provinces sa bansa. Sa pamamagitan ng nabanggit na executive order ay pagbabawalan ang lahat ng mga government agencies na mag-import ng bigas. Maliban dito ay rerepasuhin din ang Rice Competitiveness Enhancement Fund o RCEF kung saan ang buwis na nalilikom ng pamahalaan mula sa bigas ay kailangang maibigay ng direkta sa mga lokal na magsasaka. Kailangan natin pakitain na gusto ang ating mga magsasaka na kailangan yumaman ang hindi naman yumaman na todo yaman. Gusto ko, yun, para may angat natin yung antas ng kanilang kabuhayan. Mabigyan natin sila ng magandang presyo, pakitain natin sila, pag kumikita sila, at least, umangat yung antas ng kanilang kabuhayan. At iyan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Kawayan. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Jamaica Barbas. This is Bombo Radyo Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo. 200 piso naman na dagdag sahod sa Western Visayas, pinag-aaralan pa ng Regional Tripartite Wage Board, mga employer tutol sa naturang panukala. Kaugnay niyan, may eksklusibo pang panayamang Bombo Radyo Kalibo. Pinag-aaralan pa ng Regional Tripartite Wages and Productivity Board Region 6 ang panukalang 200 pesos na dagdag sa arawang sahod ng mga manggagawa sa Western Visayas. Sa interview ng Bombo Radyo Kalibo, sinabi ni Attorney Sixto Rodriguez Jr., Regional Director ng DOLE 6 at Chairman ng RTWPB, kasalukuyang nire-review ng board ang petisyon para sa dagdag sahod matapos mapakinggan ang magkabilang panig sa isinagawang public hearing at consultation noong October 8 sa Iloilo City at lalawigan ng Aklan. Aniya, pagkatapos ng public hearing sa Negros Occidental, inaasahang magpapalabas na ng desisyon ang RTWPB sa October 23 at target itong ipatupad sa November ng kasalukuyang taon. Sa naturang konsultasyon, umapila umano ang employer sector para sa patas na desisyon na makakatulong sa mga empleyado, ngunit hindi naman makapalugmok sa mga employer kung saan masyadong mabigat para sa kanila ang 200 pesos na aumento. Giit ni Rodriguez, hangad nilang makabuo ng patas na desisyon para sa magkabilang panig. Nagkaroon kami ng deliberations at tingnan natin kung talaga bang karapat-dapat na magkaroon ng increase at kung magkano ang kanilang kaya namin ibigay. Generally, ang reaction ng employer ay kung should there be any wage increase, kung hindi man maiwasan, it should be minimal and not that too high. Like yung kanilang 200 pesos ay sabi nila hindi nila kaya 200 pesos. Para sa Bombo Network News, mula dito sa Bombo Radyo Kalibo, Bombo Ashley May Pamaos nag-uulat, and this is Bombo Radyo Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo! Panguli sa ating mga provincial report ang pagtanggiho ng International Criminal Court sa pansamantalang paglaya nitong si dating Pangulong Duterte. Lehitimo raw, batay po ito sa naging opinyon ng isang dean ng law school. May update po dyan ang Bombo Radyo Rojas. Ipinaliwanag ng international law expert na ang desisyon ng International Criminal Court o ICC na tanggihan ang kahilingan para sa pansamantalang paglaya ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ay naaayon sa umiiral na batas at patakaran ng korte. Sa panayam ng Bombo Radyo Rojas, sinabi ni Attorney Roden Taton, Dean ng Graduate School of Law ng San Sebastian College, Recoletos, na ang pasa ng ICC ay nakabatay sa Article 58 ng Rome Statute na nagsasaad ng mga batayan para sa interim release ng isang akusado.
Ayon sa kanya, natukoy ng tribunal na walang sapat na pangangailangan o dahilan upang bigyan ng pansamantalang kalayaan ng dating Pangulo habang nagpapatuloy ang investigasyon hinggil sa mga kaso ng umano'y paglabag sa karapatang pantao sa ilalim ng kampanya kontra droga. Dagdag pa niya, mahalagang tandaan na may kapangyarihan ng ICC na repasuhin ang mga muson kung may bagong ebidensyang maisusumite. Ngunit sa kasalukuyan ay nananatili ang desisyon laban sa hiling na pansamantalang paglaya. Samantala, nagpapatuloy pa rin ang investigasyon ng ICC kaugnay sa war on drugs ng Administrasyong Duterte na sinasabing nagresulta sa libu-libong pagkamatay sa buong bansa. Pero ang korte, the International Criminal Court, the tribunal has made a pronouncement based after they have analyzed the law and the factual circumstances, and they made a conclusion out of that there is no necessity for the interim release of former President Duterte. Kung makatarungan ba, I think it's always that power of the court to determine as a neutral body. Mula dito sa Bombo Radio Rojas, para sa Bombo Network News, ako si Bombo Lindsay Ermitanio Bade. This is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Tuloy-tuloy po sa pagsubaybay sa ating 32 fully digitalized AM at mga FM station gamit ang ating mga social media pages, mga kabombo, sa mga kababayan po natin dito sa Luzon area. Lalo dyan sa may bahagi ng Northern Luzon, ang Bombo Radio Kawayan, nariyan po sa may bahagi ng Cagayan Valley, ang Bombo Radio Dagupan at Star FM Dagupan dyan sa may Pangasinan area sa may Ilocos Region, ang Bombo Radio Baguio para ho dyan sa may Cordilleras, ang Bombo Radio Legazpi sa may Bicol Region at ang Star FM Manila dito sa Mega Manila. Yan pa rin po sa Luzon area, mariyong tutukan po sa may Cagayan Valley ang Bombo Radio Tugigaraw, habang sa Ilocos Region, nariyan po ang Bombo Radio Lawag, Bombo Radio Vigan at Bombo Radio La Union, habang sa dyan naman po sa Bicol Region, nariyan po at pwede yung matutukan ang Bombo Radio Naga. Mga kabombo Caster Nation, bago tapos, samahan niyo po kaming manalangin ng Orasyong Pirata for deliverance from calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Mga kabombo Castor Nation, sa ating pang Christmas countdown, abay 71 days na lamang po at Pasko na. Yan ang kalipunan ng ating balitaan para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa News Center Makati, this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information, Basta Radio. Bombo! For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere. Pilo, Philippine Standard Time. 1 minuto na nakaligad sa takna siningalaw na. Balik na diri sa pagpangalagad sa Bombo Aray sa Udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby, check naton si Bombo Hana Andaza
ang Iloilo City government, no? Ang mga empleyado sa Iloilo City Hall nagpanigayon sang earthquake drill. Subong gid lamang sini nga mga tinion. Kumusta ihan ang ginpanigayon sining earthquake drill? Kay kumadumduman pat sa aton sining mga kabombo last time or last week nagpayag diri si Mayor Inday Raisa Tranias nga magapanigayon sila sang earthquake drill. Natabuan man abing kagaina naglinog na ya. Check ta si Bombohana, anda sa Bombohana sa report. Please go ahead. Yes, Bombo Cham, subong isa kita magagang papri sa mga restriction ng ipatagayon sa mga aga. May nakamatsyag liwat ng pagtayog sa lupa kagalino din mismo diri sa may Iloilo City Hall. Nagpanaog ang mga empleyado sa legislative building right after the session kagang ining sa bahin man sa Iloilo City Hall mismo nga building. So subong diri sila sa may ground kag iban sa may nagalap na sa may Plaza Libertad matapos nga makabatsyag sang linog bago gid lamang, and according diri sa may DOST Civox ang origin ni ang 2.6 magnitude sa may Cebu City akon sa may Bugo Cebu kag subong man ang nakabatsyag diri sa may part of Iloilo City. Somehow hindi magitaman ka bagsog Bombo Cham, but then ang mga staff gilayon nga gin evacuate kag di pa panaog mismo sa ilang mga opisina. So subong according diri sa may Freebox as updated of 42 PM magnitude 4.0 ang kag Bugo Cebu City ang iya sining origin. So subong diri man mismo nga mga konsehal nga nagapalanyaga actually nagapanaog man. Bali hindi niya kabahin sang earthquake drill kundi earthquake niya ang nabatsyagan dira. Yes, tama, Bombo. Right after sa earthquake, so ginapakalas ko may natutad dito nga linog it. So right after earthquake, may nabatsyagan nga linog it mismo this 12:42 PM. So iban din palanyaga right after isang pag-interview man naton kay Vice Mayor Love Garonda. Nakabatsyag at why nga tigil pa evacuate kagin pa panaog bila yon ang mga staff diri sa may Iloilo City Hall. Actually, sa mga hapon, ang diri sa aton man nga si Councilor Alan Jaldivar. Sa mga Councilor, nagpanaog ka mo, nakabatsyag ka sa linog mismo sa imo office? Well, actually, though, I know to the wall gani, daw vertigo ako. Pero since ang staff ko siya sa linog, kaya mo to dayon, we decided, di pauna na ako ang staff ko papanaog. Tapos nabiling kami sang duwa ko man staff na para to secure sang office, and then nakita namon nga wala naman bilin, so nag-decide na kami mamanaon naman. Ano ka gani nga floor, Councilor? Third floor. Though gamay lang man nga uyog, so I thought the while dala lang sa akon nga kakapoy bila sa kay nag-session nga daan kita. Hindi mo na ma-differentiate between the vertigo and... Yes, hindi mo na differentiate. Sa nagigat to, pila kita, 4 point at something. So, siling ko gani sa utod ko. Siguro, gin-vertigo ko kay bago lang ko ka-inject ng ako nga bulong. So, I thought on the while nga after effects ang bulong kay galiin mo yan, linog na. Kung initial nga instruction sa inyo na for this legislative building? Yes, manaog lang anay, instruction sa nga nga OBO officer, and then naka-discuss mata further sa iya kung ano pagid ang kakulangan naton sa new multipurpose building naton diri, like for example ang mga PA system naton, tapos ang mga marshals naton, and then clear gid nga instructions where to go ang aton evacuation area nga diri sa kilid naton sa Freedom Grandstand. So madamo pa ta siguro nga i-discuss no kaga i-prepare no kahit ang sa aton yung main building sa City Hall na establish naman na nila ang kadiri na lang sa aton nga multipurpose building. Knowing, Councilor, nga wala pa wala pa drimat kayo ng earthquake drill, but then ang imong mga staff, kamusta ang the way sila nga mag-respond with this, Actually gani, ang akon nga staff nag-response kabalo kay this out of the wild earthquake drill. So nagsunod sila sa guidelines kung paano itandak ang earthquake drill. So do happy man ko nga tanan man no nga mga empleyado diri under sa multipurpose building naton should be vigilant and aware kung ano ang dapat nila pagabuhaton if ever gid man nga may linog.
So naka-timing lagi counselor kay kagina sa ngaga, magit patigayon sa. So gani kay ang binamon gani dala pa ni sa earthquake drill kay gali mo ya totoo na gini ang earthquake diri. So ti amo na i-secure tagid ang aton nga tawo, ang aton nga staff kada kinahanglan with ample kita practice drill. I know for sure isa ini sa mga preventive measures nga man-lessen nato ng casualty if ever gid man nga may dako kalinog nga matabo sa aton diri. Mga kabombo, bumutsyam na batian natin si Councilor Alan Zaldivar sa iya diri nga pag-respond kaga mga staff niya mismo sa ining alinog na batsyagan sa may Iloilo City Hall and its annex building. Pero ang earthquake drill natapos na tigayo na or why pa? Natapos na ini bombo champ kay natapos ini na. Ang scheduled. So first floor and second floor sang aga and third and fourth floor naman sa karon sa hapon. But though medyo na late abi ang earthquake drill kagina, supposedly 9:30 but nagatigayo ng session do mga 11:30 na natigayo ng earthquake drill sa first and second floor. But this 12:42 PM gid lamang nagluntad ang linog. Bumutsyam by the way diri kita sa bahin man sa ilo kita diri sa may main building sa Iloilo City Hall. Yari diri subong ang City Health Office medical team kay bay naglaay diri ang pamatsyag nga may naglaay pa matsyag diri sa siguro ka staff from Iloilo City Hall mismo gina check diri ang iyang blood pressure kaga subong gina-check man mismo sa City Health Office medical team kaya standby naman sila basta may mga linog. Timing man kay daw nag-earthquake drill subong nga aga supposedly earthquake drill lang but then this afternoon at lamang ka oras ang nag-agi nalumtad gyud ako na may pagtayog sa liwat sa lupa diri mismo sa may Iloilo City Hall. Actually hindi mo gyud siya gid man mabatsyagan pambocham kay daw confused or hindi mo ma-differentiate mala if it's vertigo nalingay lang ang ulo mo kung gamay lang ang pagtayo kay not that strong but then ang ibang diri kinalbaan kag mismo gid na papanaog sa may building. Si Sir Hongko ang executive assistant for youth and sports. Kamusta? Dito ka sa fifth floor kina sir? May alagi man nga paggamay lang siya. Kasi para sa panagpapanaog ka lang na diyan. Ano ka sir that time? Aga arap lang ko tungkol sa akong kusina. Hindi ko kita ko doon medyo patinaog na kami. Gamay man lang ako. Knowing wala ka mo suspension sir but then ang staff mo kamusta? Wala mo kami mapasaka naman lang. Papanaog lang. Okay, papanaog lang. Oo. Abang masyal na bata natin si Mr. Oliver Hongko, ang executive assistant ng youth and sports sa subong man. Pagsubong ang ining update lamang sa ining naglain na pamatsyaga isa ka staff. Ang yung dito subong pasulod agad nga maiwan man sa aircon dito sa may ground floor sa Iloilo City Hall. So patagwan naman sa responder team mismo ang bangin diri sa Iloilo City Hall kaya bangod na daw lain rin ang pamatsyag wala gani siya man bagdan ginapakungko lang na ini temporary release ng City Health Office medical team but then ini man ang anay lang nga nangin respond anay sa iya siguro dugay mag-okay man ang pamatsyag sini sulod niya sa may office of the city Human Resource Management Officer dito sa may ground floor sa Iloilo City Hall. By the way, one more time, bago ginamang, ginadesisyon na naman sa mga staff sa Iloilo City Hall nga ipasulod anay ang mga empleyado kay daw wala naman sa minabatsyagan kapag tayog sang duta. Nagbalik na sila man sa operasyon o connection list of this building. But kung sa ilo katadri sa may legislative building, o kung annex building sa Iloilo City Hall, wala sa gihapon din sila makabalik sa opisina. Diri sila temporaryo sa may sagwa. So kanatubang lang din sang ila diri nga building until the further notice upon ara si Mayor Raisus lang sa piyak sa legislative building to check the building. I-check naton.
Aha. Okay. Mabasam subong na naga-istorya pa ini sa mga staff kag sa mga staff na Councilor Net de Liliana kag naga-tawag pa sa iban mga opisina to check properly kung ano gid ni bala ang desisyon kay kagin sa aga, although nga may Pero kung ikumparar nimo ang earthquake drill kagaida nga ginpatigayon kag sa matutuod na siniyang linog, kumusta ang reaksyon sa mga empleyado, Bombohana? Na-apply Manila sang maayo man na mga kay daw fresh kung pag sa ilaman ng mga isip, but only the first and second floor abisang City Hall pa lang ang kagila napatigayonan sa ining earthquake drill. But somehow may aram sila yung patigayon pero kagabi may mga daw mga briefing or gintang assign ng mga martial abis para sa ining earthquake drill supposedly sa buong aga kag karon hapon. So siguro sa buong ang ginatagwan din ni Mayor Risa Tanyas ang sa ining earthquake drill kagina ang schedule earthquake drill at 11:30 AM may ara sila sang pang post nga ilustri shout office medical post ang iya sang CDRMO yari man kagina si Mr. Darwin Papa, but during that time madamo man sa nag-participate knowing nga first and second floor is may pinakadamo man dawa kung nag-add sila sa initial estimated 100 client per floor kay bangod mga madamo sa nagaproseso abi sa may City Health Office sa mga opisina sa mga Oswald Pharmacy kag madamo pa nga mga opisina diri sa may first and second floor sa Iloilo City Hall. Bombocham so subong no ang dinagay sa malapit man kay Mayor Risa Tranias, but then subong nag-turutuglo in isang building sa Iloilo City Hall. Siguro talk with Mr. Darwin Papa or so bali ang area mo subong ara ka mo niya sa dalom sang ano ganing tawag sini multi-purpose annex legislative building, ano ganing tawag sini? Ang tawag diri annex building but multi-purpose building Okay. So dira ka mo yang area way ka mo to sa may tubang sa City Hall. Wala abang mo siyam kay diri kagina during that time nag-interview kita kay Vice Mayor Lavaronta bago lang natapos about the proposed budget of Iloilo City for annual budget for 2026. So right after na daw nagpropong po kita, but then daw may sulod man sa room and the conference room ni Vice Mayor Lavaronda to tell us nga magpanaog na kuno kay may linog kag sang time ina daw may nabatsagan kita kagamay lamang alingit sa ulo ng ulo, but then daw hindi bala may baluan kad nahamutan man si Vice Mayor Lavaronda kay right after earthquake drill kag may ara gid mismo sang linog nga kun ano ni bala kagutom lang bala ini o kun linog gid ini, but then daw gamay lang siya like way of pila lamang ka segundo Bombocham ang diri sa may legislative building, but some part of it siguro sa may pinakababaw pagid kag diri sa may Iloilo City Hall ang nabatsagan gid nila. So as preventive measure na lang mas and safety for everyone agin pa panaog na lang yan ang gusto mga kapulisan nga nag-duty diri and security guard din pang assign naman per building agad nga mapapanaog sa pagpanaog naton actually Bombocham na sumalaman naton si Councilor Romel Doron kay sa second floor lang ini siya and ginapamangkot niya ko nga pinanaog na ko no ang mga empleyado, but then gina-inform nga may linog ko na Councilor so naog na lang nagnaog man rin si Councilor Doron and riman si Councilor Danny de la Liana, Councilor Alan Zaudimor sa ground floor natin pag-abot natin. So subong ang ini ang naging naplastada subong sa Iloilo City Hall and the annex building and subong sa may una nga ginabuksan liwat para sa mga empleyado at clients ang building amo ang sa may Iloilo City Hall. Subong balik na ini sila and diri naman sa may legislative building o kon annex building ang bago gid lamang magibuksan Bombocham for this instruction kay wala man diri sang hatag na instruction abi si Mayor Isong ganyan if suspend pagid man kay gamay gid lamang nabagsagan knowing sa mga protocol intensity 5 to 6 and up ang mag-declare sang suspension sang trabaho sa Iloilo City Hall and mga estilahan diri sa may syudad sang Iloilo. Kagi na diri sa Adalom aton man diri na kagina ang presensya ni
Office of the Building Official Head Engineer Mavi Castillo. But right after ito, nagpatigayon man sang inspection dito sa may building, and then next building subong mag-inestorya pa dito si Mayor Isa Tenya. Bombo Sham. Okay. So, amo ni subong ang Sige, anyway, Bumbuana, i-consolidate lang dira kung may mga pronouncement gid man later on si Mayor Inday Isa Treñas, pindot ka lang dire para nga palayag naton. Yes, Bombo Sham, dagdag dugang pagiging mga informasyon, pagkamatay madrid sa may Bombohana Ecuador. Ito Bombohana Mendoza Antarsa, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta radio. Bombo. Salamat gid Bombohana Andasa sa imo siniiyang report. No, ti abi naton makuha kita sang report party sa earthquake drill, ti may earthquake gid gali nagluntad sa aton sini nga mga kabombo kag nabatsagan ini sang kadamaan sang mga empleyado dira iya sa may annex sa multi-purpose building or legislative building. Kag direkta man dayon nga nagplanaog ang mga empleyado. So far, suno sa kay Bumbuhana sa iya sining obserbasyon, ginsunod man sa mga empleyado ang mga pagsulundan kay mga lason si Midya, ginpatigayon ko ng earthquake drill mo. Mga 2 ka oras ang 1 ka oras kay tunga, no? Nagluntad ining linog sa aton sining mga kabombo. So far ginahusisa pa karon sang mga opisyal man sang city government, no? Kun bala anong sistema bat ang nakuha naton nga mga informasyon sina diri matamat naman nga ginapabalik sa tagsa sining ka opisina nila ang mga empleyado sang Iloilo City Hall. 8 minutos na nakaligad sa takna sining alauna. Pakapitulyo naman ta kay ang Iloilo Provincial Government nag-request nga ang DPWH Regional Office 6 sa mga engineer sa DPWH 6 ang mag-assess sa Kapitulyo. Ini man lipod sa ibalo naton nga ang Kapitulyo ang ining nasambitan sining nga building may mga retrofitting naman nga ginapatigayon mo. Ti may mga dako sining litik kag madamo pa sa mga pamagi sa pagsikyar, no, sang structural integrity ang ginapatigayon, no, sa aton sining mga kabombo. But luyag pagid karon iya sang gobernador nga masiguro pagid sa aton sining mga kauturan nga safe pa pananglitan magbalik sa pagtrabaho ang mga empleyado sa provincial capitol. Kag subong man sa aton sining mga kauturan istoryahan taman karon kay ang Office of the Civil Defense Regional Office 6 or Office of the Civil Defense 6 pagwa na sang direktiba nga magpatigayon sang wide scale earthquake evacuation drill sa bugos nga rehiyon. Standby man kamo kay checkeron tana, no, sa aton man sini pa niya nga pagpangalagad sa gihapon diri man sa aton sini nga pagpalayag sa Bumbuhana sa udto. No, check naton ang mga balita man sa Kapitolyo kag ginalagat-lagat man naton ang tiyempo kung bala may mga pronouncement nga pagahimuon ang alkalde sang syudad sang Iloilo sa sining makaduha ka beses na, no, nga nagaluntad iya sang pagluntad sang linog, no, nga nabatyagan man diri sa bahin karon sang syudad sang Iloilo. Check wanay si Bombo Pauline sa may Kapitolyo. Bombo Pau sa report, please go ahead. Gin-request Bombo Cham sang Iloilo Provincial Government with Provincial Resource Production Management Office sa PDRRMO kag Provincial Engineers Office ang Department of Public Works and Highways Region 6 nga mag-assess diri mag-conduct sang inspection diri sa bahin sang Kapitolyo siniman nga adlaw Bombo Cham kasunod sang nabatyagan nga 4.2 nga linog sa sentro dito sa bahin man sang Gimbal Bombo Cham. Pagkatapos ini ang nag-request din padalaan ini diri sang pila ka mga personnel man sang regional office halin sa may 4th Engineering Office Bombo Cham abig nga mag-conduct diri sa inspection pero una nakagina no sang tayog ining linog sa bahin man sang Iloilo
diri sa bahin sa Kapitolyo nagpalupad nagilayon ini sang drone ang PDRMO to check kung ining mga cracks bala nga nakita dito sa mga prior nga mga linog nagdako ini siya. And so far during sa ginapatigayon nga inspection sang DPWH nagpalupad man ini sang drone kay dito yung pakita sa personnel sang DPWH to assess man kung kamusta ang naging kahintangan ang ginobra sa Bong Diliwang kaya diri sa bahin sang accounting office may nakita ini siyang litik. So amo yung una ginpadulungan ang accounting office kung magpasulod ikaw sa bahin sa Iloilo Provincial Capital sa left side ini siya bombot siya mapanulong dito sa may CR entrada ng gid na siya and then dara mo makita ang ilaman nga opisina dire kag nakita nga may litik sa bahin man sang nasambitan man nga opisina kag dito nakita ini siya bombot siya nga may litik dire so gindala or may dala dring rebound hammer ining 4th Engineering District Office to check man diri ang kahintangan sa structure. So far sa initial nga pag-assess di Bombot Siam wala man kuno sang dapat kabalakan sa nakita diri nga kay gin natiltig ini siya mo and nakita man dito ang ining base diri sa pag-assess sa 4th District Engineering Office o sa PDRMO kag PEO o Provincial Engineers Office nga sa pa kon ara lang ini sa palitada Bombot Siam kung sa surface sa finishing sa pader lang ini ang may litek kag mabakod ining column nga mismo kumbaga ang iya diri nga sentro gid Bombot Siam ang haligi kag wala man dapat sang kinanglan man nga kabalakan matapos ini sa gid patigayon rebound hammer test amo ini siyang isa ka non-destructive method na ginagamit sa pagtan-aw diri sang compressive strength o kung ano mo diri kabakod sang surface o iyang katigahon diri Bombot Siam ang concrete kag ginaobra ini pinaagi sa pagtakos sang rebound sa isa ka spring driven mass pagkatapos ini mag-igo sa concrete surface. So ang iari diri subong sa bahin sang 4th Engineering Office the manual lang ini siya tapos luungtok lang man ini siya Bombot Siam may ara siya nga ginabutang ang may mga square siya sa surface and ginatapos ko pila diri ang capacity niya Bombot Siam. So far ang nakita dito 42, 48, 52, 58, 62 gamo ni siya ang mga numbers na gipanghatag man diri which is safe ini siya Bombot Siam kasi may mga range ini siya kuno kung mag 30 ti amo na ang hindi na siya manami ang quality but so far sa pag-check above 40 ini siya ining tanan nga mga sa bahin diri sa accounting office maglawas dira maging check man dito sa bahin sa pila ka panalagan sa 6th floor ang ginapahanumdum lang diri sa aton kung nagapungko ka dibla Bombot Siam sa may fountain sa Iloilo Provincial Capital sa Capitol Grounds kasulod na gid mismo may ara sang sa dome ini siya bala Bombot Siam ang dome pabilog ini siya tapos ang pinakababaw kung magatulok ikaw malapit-lapit lang dira sa bahin sang gani ang palalawigan nga mga opisina. And then, dugin pahanumdum lang at hindi din magtulutambay. Kasi makita mo, doon mo ni siya ang may pinakadako na crack so far. Nati kung kumbaga amo ni ang weak spot subong. Pero hindi pag hindi mahambal ang capacity niya dire not until nga ma-check ini kay karon sa hapon or sa sining hapon mga 2 to 3 PM mapalulong dire ang regional office niya pag may bitbit ini sila Bombot Siam nga do x-ray ini siya nga matan-aw kumbaga ang skeletal structure dire sa building kag dire mabalaan man ang patigayonon man nga assessment kag ang structural integrity mismo sa Kapitolyo. Actually ining Capitol Bombot Siam sa pagtan-aw man dire naton kasi magsulod kaw may ari dire sa nakabutang kung ano nakadugay ang Kapitolyo. It's na-build ina siya or napatindog ina siya sang 2001 or 2000 25 years na ina siya Bombot Siam tag madugay naman pero ma-ensure pa no so far kuno sa initial assessment ang capacity dira sa Iloilo Provincial Capital magluwas diri may patigayonon buwan nga pag council meeting kaupod ang hibok diri sa pila ka mga concerned or critical offices sa bahin sa Iloilo Provincial Capital, Iloilo Provincial Government, tanawon kung ano ang rason na sunod-sunod gini ang mga linog na nabatsyagan diri agud ma-explicar man sang maayo kag mapatagan man ining mga offices and so, kag mapatag man ini sa bahin sa mga publiko diri sa bahin sa Iloilo, Bombot Siam and with this man mag-present sa patigayonon nga meeting bisan through Zoom lang ang FIVOX kag pila diri ka mga opisina
ang PDRMO diri ang magaserbe man nga sekretariat amo ning una nga tika nga makita kung ano gid man bala ang balantayan sa bahin diri naton mangin preparado man kita bisan pa paano bisan kiti hindi ta man makita kag hindi man mapakandaan kung saan umaabot ang linog at least no mabalaan man diri ang capacity sa bahin man sa probinsya sa Iloilo. So nag-instruct ang gobernador na subong no sa mga kabanuhanan nga mag-conduct ang council meeting most especially dito sa bahin sa Gimbal kag naka ining mga report nga mabaton diri nila sa bilog no sa provincial capital and at the same time sa provincial government ilabi ina siya kag i-deliver man sa patigayon buwas nga council meeting babacham patibati bala naton o kan ipabati bala naton ang aton man diri nga interview kay Dr. Paul Alfonso Baldonado III ang Deputy Incident Commander kag Division Head ng Admin and Training from PDRRMO. In-connect natin with DPWH Regional Office. Ang Regional Office natin is nag-amando or nag-instruct sa 4th Engineering District dito sa Santa Barbara to meet up here. No? So ang mga taga-region nag-conduct sang ocular inspection and then ipakita sa PDRRMO ang mga nakita nila ng mga cracks together with the Provincial Engineers Office. Sa Subong, tapos nila ang hammer rebound test nga ginpatigayon and then nakita nila nga structurally sound pagyapon ang ating buildings no despite sa mga cracks which is considered nila as superficial. Silingon ang palitada lang ang nagbatsyag pero ang pinaka-core sa ating mga concrete is still intact pagyapon ang integrity niya. And then ang atong regional office nagdugang pagid nga mapadala sila sa isang scanner diri sa province kay para makita pagid ang mas madalong pagid bala nga pag-inspect sang aton nga mga major structures such as mga pillars o silingon mga haligi pati itong mga beams no tawag na nila gina x-ray pala nila. Okay. So makita ginila ang skeletal structure kumbaga sa building. Yes ma'am, ang pinaka-sulod dito makita naton kung may mga compromises na. So sa Subong ginahulat naton ang scanner. Ang aton nga council o kanang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council o kung PDRIMC will convene tomorrow. Blended no may ari diri sa may governor's office kag iban sa Zoom. Agenda naton is ang FIVOLCS will be rendering their reports no ang mga dugang pagpaathag kung ani kakatabo ni ang mga linog ni ano mga dapat naton bandayan mga protocols nga pwede pagid para ma-enhance ang safety and security sa bilog na Kapitolyo. In the same manner, ang aton nga DPWH Kagina na nagkadto dire will also be invited as resource persons. Ang aton nga Engineers Office will also be present no, para mag-receive sa tanan nga mga information para ma-process. Ang aton nga PDRRMO will be serving as the secretariat kag matag man kami sa mga reports kin mga findings namo. So this is of course una na tikang naton para nga makita naton kung ano gid bala ang mga dapat balantayan and then si Governor Defensor nag-instruction man nga ang aton nga mga kabanwahanan is will do the same. Mag-conduct man sa ilang mga council meetings as we speak. Ang Gimbal dito which is the epicenter sang Kagina nga linog is nag-coordinate man kita kung ano pa kita madugang naton nga mahatag to nga mga serbisyo. Kag kung kinahanglan mag-coordinate ang province for Gimbal, ang DPWH is on standby naman. The same manner nga tanan kami dire is through radio naga-contact kita sa mga kabanwahanan naton kag ginatapos naton ang aton nga sitrep for the perusal of the government. Will it speak for the whole, sir, sang integrity sang Kapitolyo given nga sa accounting office lang kita nag-rebound hammer test? May ara kita rebound test diri sa may
first floor kag sa may 6th floor. So ang mga findings dito is very positive pa man katama nga mabakod ang atong building. Pero of course because of the expectations naton nga base may mga aftershocks pang balantayan, so we could only say sa gada tapos lang gid sa aton nga inspection kung ano pagid ang kaimtangan sa aton nga building. Mama Cham, si Mr. or si Dr. Alfonso Baldonado III, ang Deputy Incident Commander, nagsubungman ang Division Head ng Admin and Training sa Provincial Disaster Risk Reduction Management Office. Mama Cham, mong ginaangan-angan pa lang hulaton no, ining DPWH Region 6. Kung makita mo kanina sa ginapungkuan, dala Mama Cham ni Mr. Alfonso Baldonado, magtudo ka na sa babaw, amon ang nagaangkat nga dome amo ni ginabulubalantayan kag ipa-check karon sa bahin man sa DPWH Region 6. So personal ina siya nga request man sa Iloilo Provincial Government agud nga mahibaluan gid Bombo Cham pag ma-assess man ang kahimtangan diri sa structural integrity sa Kapitolyo Bombo Cham. All right. Dugan nga mga update man din no with regard sa pag-assessment sa Iloilo Provincial Capital subong man sa Iloilo Province kasar man naton sa ibang public affairs sa Bombo Radio Iloilo. Ini si Bombo Pauline Dimitri Puliara and this is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Pasta Radio, Bombo. Salamat gid Bombo Pauline Puliara no sa aton sinikaron iya nga mga kauturan. Ang Kapitolyo karon no ginapaidalom sa maid-id sini nga pag panghusisa sa aton sini nga mga tagpalamati. Kung di ako magsala, ang edad sang Iloilo Provincial Capital 19 years. 19 years na ini siya sa aton sini nga mga tagpalamati. Kag okay. Nakaagi naman ni siya nga retrofit. No, kag nakaagi man ini gani sunog. That is why nga ang gobernador sa aton sini nga mga kabombo no masami nga naga panigurado gid no stand 19 years old or ang Iloilo Provincial Capital sa una daan pa ni no gintukod sang 1910 no sa aton sini nga mga taga palamati but nevertheless mas mayo pa nga ginatawag sining magpanigurado kita no ang medyo daan-daan pa gid ining old provincial capital ining ginatawag bala nga Casa Real de Iloilo no kay gintukod ini sang 1869 1869 pero tingin pagwapo iniliwat sa aton sining mga kauturan kagin retrofit man. Ti sa karon sa aton sining mga kabombo ginhingyo sang gobernador ang Department of Public Works and Highways nga mag-assess pagin sa nasambit sining karon iyang infrastruktura para nga mapasiguro gid no ang iya sining structural integrity. That is why nga sige sa gyapon ang pagpangusisa dito may mga ginpang test dito kag ginpang look up gani dito nga mga cracks kun diin kag kun ano ka dalom ang iya sining litik no sa aton sining mga kabombo para nga mapasiguro kung bala may ara sang dapat nga ipaidalom sa repair or kung ano man dira nga hindi mabutang man sa alang-alang ang mga nag-opisina dira ang gobernador at syempre ang mga empleyado kag ang mga naga-transact man sa bahin sa Iloilo Provincial Capital. 35 minutos na nakaligad sa takna sining La Una. Pagbalik nato na Banwa, check naman naton balita ni Bombocril Miliesa kay ang OCD Office of the Civil Defense
nagpagawa sang direktiba nga magahiwat sang wide-scale earthquake evacuation drill sa bug-os nga rehiyon. Kag nga ayhan asod-asod subong ang pagluntad sang sang linog. May butsilingon bala ini kay damo sang karon damo sang advance sa mag-isip bala sinya hindi ayhan matuod niyang nakita naton sa mga social media. And by the way, sa aton sinima kabombo, palinton lang sa aton sinima kulturan nga hindi tanan nga makita ninyo sa social media kamaturan. Mas nagakadapat gid sini Banwa nga kung si Mayor Inday Raisa Treñas Mabla, self-help kamo, self-help kamo sa pag-research, sa kung ano gid man ang rason sining masaming pagluntad sang linog diriya sa pungsod na Pilipinas. Kay ti madamo na sang nagaguluwa subong iya sa mga social media, nagkalain-lain man sining social media platform nga ti malapit na lang kuno ang pagkaguba sang kalibutan, ini bangod kuno sang kasalaanan sang katawhan, hilabi pa nga nag asod-asod ining linog bangod sang corruption, so on and so forth. Pero ti ano gid man bala ang scientific sining pagpatahag sina diriaw. Tapos masami nga angot pagid ining asod-asod nga pagluntad sang linog sa ginabantayan sining the big one. Mayo man ina nga mangin preparado kita pero hindi lang makatugas ang kakulba or pagpamahog sa aton sining isig kaparyo. That is why nga ti friendly advice nagikan diri sa Bombo Radio Iloilo, self-help kamo sa pag-research sa kung ano gid man bala ang rason sining asod-asod iya nga pagluntad sang linog diri sa pungsod Pilipinas. Anyway, dugangan nato ng mga impormasyon sina karon sa aton man sini nga pagpangalagad pagbalik ta matapos ang pila ka importante nga mga panumdum. Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information, proudly launches the country's biggest one-day bloodletting drive. Dugong Bombo, a little pain, a life to gain. Ngayong Nobyembre 15, Sabado, magsama-sama tayo sa 25 lokasyon sa buong Pilipinas, katuwang ang Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated at ang Philippine Red Cross. Sa nakaraang taon, nakalikom tayo ng mahigit 2.1 million cc ng dugo o 550 gallons o katumbas ng 10 drum ng dugo na sumagip ng libo-libo nating mga kababayan. Ngayong taon, maaari kang maging donor, sponsor o partner ng ating dugong Bombo. Makipag-ugnayan sa pinakamalapit na Bombo Radio o Star FM station. O sa Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated at 0917-306-6617. Dugong Bombo, a little pain, a life to gain. Basta Radio Bombo! Kinot sang tubig, hindi mag-shower o kung maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang tiyempo sa pagpaligo sang 2 ka minutos ang makabuhin sang 30% sang ginakonsumo nga tubig. Maggamit sang shower timer o kung mag-set sang alarm sa imo cellphone kag ilimit lamang sa 4 ka minuto ang pagpaligo. Kung nagagamit sang shower kag nagahulat pa sa pag-init sang tubig, saluda sang balde ang nagailig nga mabugnaw nga tubig kay sarang paining nga magamit. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas sang kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutuon sa maayo ang mga utan agod mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kun sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agod malikawan ang cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines.
Basta Radio Bombo. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang 1 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Standby no kay balikan tang linya ni Bombo Hana Andasa matapos sining interview niya with Mayor Inday Raisa Treñas sa nangin assessment sa earthquake drill kag kun bala obserbasyon ni Mayor Inday Raisa kumusta sang tuntuon naging nga linog ang nagluntad sa aton sining mga kabombo. Padayon sa gyapon ang trabaho dira sa may Iloilo City Hall matapos nga gin-inspect sang chief sang Office of the Building Official ni Engineer Mavi Gustilo kag dito waay sang may nakita nga makabig nato na major nga damage no sa bahin sang mga infrastruktura, ang City Hall, ang Legislative Building no gin-advise na sang alkalde nga magbalik sa tagsasin nila iya ka opisina ang mga empleyado man sa Iloilo City Hall kag magpadayon sa ila sining tagsa ka mga trabaho. Sa aton sining mga kabumbo. 42 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Sa mga kultura naton, sa mga kabumbo naton, no? Basi balakon matiplang kamo sa mga nagkalinain sining mga informasyon nga daw sarang iyang mapatigid kamo banwang ati kumo kay asod-asod ng linog na Batsyaganta lapit na lang maguba ang kalibutan may mga linog nga nagluntad nga kun sa diin do kasubong nagakabati na sila kuno may mabatian sila nga trumpeta sang mga anghel no ang matutuod sining explanation diri scientific based explanation sa aton sini mga kabumbo. Ang pungsod na Pilipinas normal lang nga makabatsyag sang pagtayog sang duta kay bangod nga yara kita sa Pacific Ring of Fire. No? Ini nga region may madamo sinisang tectonic plates, no? Nga nagahulag kag nagabinungguanay. That is why nagakos ini sang frequent seismic activity. Sa aton sini karon iya nga mga kauturan, no? Ti ang Pilipinas isa ka complex sa tectonic zone situated sa convergence of several major plates. Lakip na diri ang Philippine Sea Plate, ang Eurasian Plate kag ang Indo-Australian Plate. Ang Philippine Sea Plate nagapadulong ini or nagahulag pa west sa aton sini nga mga kabombo, no? Padulong sa may eastern side sang Philippine archipelago, ara man dira ang Eurasian Plate nga eastward man sa idalom sa nga western side. No, may mga active fault man kita, no, sa aton sini nga mga kauturan. Ining tectonic stress nga nagatuga or nagtuga sa multiple active fault zone throughout the country. Sa aton sini nga mga kabombo, lakip na diring Philippine Fault Zone, isa ka major tectonic feature nga nagatabok ini or cross-cross ini siya, nagatinabukay lang sa bilog sining Philippine archipelago, no? Sa aton sini karon iya nga mga kulturan. Ti ang notable fault makita diri sa pungsod na Pilipinas among Marikina Valley Fault kag ang Cotabato Fault System. Sa aton sini nga mga kulturan. So hindi ka mo magpadala-dala kag basi makatuga lang sa stress, anxiety, so on and so forth.
sa inyo siniya, no? Ining paglantaw sa mga kundi indira nga sa isang social media platform nga imbis kung tani nga i-educate, i-inform ang aton sini nga mga kabombo, nagtuga pa sang kakulba kag mental stress karon sa mga kultura nato. Balikan ko lang linya ni Bombo Hana. Na-interview nila si Mayor Inday Raisa Treñas. May kantanan sa sining nagluntad nga linog sining lamang nga hapon. Bombo Hana, please come back. Bombo Cham sa bongin na manduan man ni Mayor Raisa Treñas na empleyado sa Iloilo City Hall kag mga clients dito sa bongman sa may Iloilo City Hall and Alex Building mismo. Bangod sa nagluntad nga linog sa bongin lamang nga udto. Dalaman sa pagmando niya diri ang sundon lamang ang protocol kay sumungit pamangkot naton kay may suspension sa ining trabaho sa may City Hall bangod na natin nakabatsyag naman sa linog, but then the same ang magbisig hapon sa protocol ang ining mga empleyado kag kliyente nga meaning wala sa gapos na suspension bangod man sa ang nubo nga intensity lamang nabatyagan diri sa mga syudad sa Iloilo, Bombo Cham. Dugang man ni Mayor Raisa Treñas nga ang subong pa-inspect naman the Office of the Building Official, City Engineer's Office, at Facility Conservation Office ang mga building diri sa annex and sa may City Hall. Agad man kitaan kag ma-inspect ng mga yoga masiguro ang safety man pang tanan. Actually subong man nga hapon dirigid ang presensya ni Mayor Raisa Treñas sa may idalo mismo sa building and City Health Officer head ni Dr. Mary Ann Diaz and subong man nga may isa ka naglain nga kamatsyag diri Bombo Cham kag subong gitawgan naman ni Mayor Raisa Treñas ang isa man ka malapit sa ospital diri sa siyudad ng Iloilo agad dalon dito ang ining pasyente o kung nagalain na pamatsyag nga isa ka empleyado sa Iloilo City Hall. And so naman kay Mayor Raisa Treñas Bombo Cham so far with this earthquake log na sa aga and pagluntad mismo sa linog subong nga hapon ang nasunod man sa mga empleyado ang sakto nga pag back over and hold kag pag mismo man nga pag organize nga pag wala gad sa kanay bilang pang time nga panaog sa building kag kumbaga pauna gid kag priority diri ang safety man sang tanan sa subong both building the Iloilo City Hall and the annex building ang balik naman sa operasyon, but so far subong sumalang naton diri si Vice Mayor Love Baronda sa may legislative building ang ginapanaog anay since nga sila sa may 6th floor. Ang iban diri ko nakabatsyag sang pagtayog sa gihapon diri sa may legislative building. So amo ini ang mga reports nga nabaton maniya diri sa may bahin sang legislative building kuno sa mga employees diri sa may legislative building or the annex building. So ginapag-alang anay sila kag mismo man sa Office of Vice Mayor ang nag-alang anay kag dito na sa may atubang sa legislative building agad lang sa safety man sa tanan. Basta biya kabahin si Mayor Raisa Treñas ang subong man nga nagapaham dun sa gyapon nga magsunod lamang sa mga protocol kag mangin alerto sa ining may mga aftershocks ng linog. Ipabati naton ang naging kahayag ni Mayor Raisa Treñas. Yes, may ara nakita protocols nga na in place as of last week. Ang first ang protocol is after sang pagtayog manaog tanan, ma-evacuate. After evacuation, i-check sa obo naton kag diri sa obo sa annex naton nga building kag sa piya kag facility office, conservation office naton. After nila nga check kung ay man sila gid may makita nga mga major nga mga cracks or damage, ma-advise na sila pasaka, as you've seen if you were here earlier, si Engineer Mavi gid ang head naton sang obo ang nag-announce nga clear na kay gid inspection gid nila kay natanan after the earthquake. I think pila man lang to 3 sa epicenter, but we have to make sure lang to follow the protocols and since safe naman pwede na makabalik lang. Nakita ba Mayor, kamusta ang response sa mga tao kung mag-order sa panahon? Nakasunod man sila sa proseso? Dali lang gid kay may announcement from Bombo Hana bago gilamang. Bombo Hana, please come in. Yes, Bombo Cham na-suspend ni Vice Mayor Love Baronda sa buong ang opisina sa
years actually nag-isisa ang ato legislative building, nag-suspend kita sa work for sa subong hapon. Building may tamo mo executive officer Yes. ang suspended ng subong is under your umbrella legislative branch executive officer department go at it until maka-decide si Mayor Rita. Yes, that is correct. Since nga ang ako ng Media Authority is ang legislative department, so ang legislative department lang niya ang nasakupan sa suspension of work. Yes. And FP Secretary. Yeah. So bilog na sanggol ang pangunsod. May arap ito sa initial na may mauna nung pwede buwan In case of earthquake? Actually, timely na may ara kami meeting supposedly this afternoon with the CDRMO para mag-conduct sang earthquake drill this coming Friday. So, since nga wala na dayon sa subong, so tomorrow ang meeting na. Vice, ano ni kamatuod after kagina na batyaga naton nga may linog 1242 right after that nagasway sa gyapon ang building sa ledge. Amunang nabatyaga namon no. Considering siguro kay nipis ang building namon niya, ang iyang area bala. So may ara gid man sang swaying after. Tension. Siguro considering man nga ara kami sa 6th floor, mabatyagan gid namon. Ang imo na lang pahanumdom and mensahe man sa mga empleyado sa So sa mga employees namon diri sa legislative department, puli kamo, i-ensure ni man ang families niyo nga safe, i-ready niyo man ang inyong mga go bag, ginabalan ko sila nga prepare man. And at the same time, pray for each other. Nga sa mga chimpungan we have each other man nga mag-pray ka at the same time buligay. So, okay. So, bumbuana mga empleyado? Actually, nakamangkot ako sa building representative nila sa mga legislative building. So, nagambal man siya actually nga kung pwede man nga do i-suspend na lang ang workman kay kapila na kami nga beses sa diri nga department. Although hindi ko lang guro mahambal kung sino kay sa executive department sila. Thank you, goodbye. Yes, nabang masyam na batian diri man ang pahayag ni So, bali may konsultahan man si Vice Mayor Lablab Baronda? Yes, abang masyam kay tigin na check man diri sa office of the building official man mismo. Kag mismo man diri sa may pati ang office of the building official mismo ng opisina. Diri lang man sa may ground floor sa ining legislative building. So the reason why nga inigin ng check ng galayon, actually dili may kinapresensya ni Mayor Rita niya sa ining building o annex building nga itawag nila, and nakitman man ang sitwasyon nga until kagina kumano ng mga 1242 lunta na gining pagtayog sang building sa lupa, may linog na gamay, but then until now may mga pila ko ng report nga nabaton sa gihapon ang office of Vice Mayor and diri man mismo nga mga otoridad sa maidalom sa legislative building ginpapanaog sa gihapon. Actually nakabalik na sila kung tani sa building, nakasulod na sa opisina, but dili na batyagan sa gihapon bala mamorsyam nga pag-uyog sa mismo nga ining building. So the reason nga deklaraman ni Vice Mayor Lav Baronda kaya may power man din siya to suspend the work diri sa may legislative building or the annex building only. But to clear, kung mato-clarify lang, ang opisina iya sa may Iloilo City Hall mismo, ang sa main building ang padayon bukas ang opisina kag padayon ang pagtrabaho sa mga empleyado sa ining building, but sa may annex building or legislative building sa idalom ni Vice Mayor Lav Baronda ang suspended na o suspendido na ang trabaho diri Bombo Tram. Ti kabaluan ayhan ni ang alkalde si Mayor Inday Reisa nga may suspension niya sang work sa tabok lang nilang opisina. I-clarify naton Bombo Tram. But then kagina knowing nga diri man si Mayor Reisa Peña, but then lakat man ini dayon siguro wala pa ma-inform si Mayor Reisa Pero Peña. hambal ni Vice Mayor Lab may halin sa executive department nga na istorya siya kag ginambalan niya nga
makapila tapos ng linog may pag uyog-uyog pa kami nga nabatyagan di tinaghambal to ang taga-executive department ko no sinya ti mas mayo pa ngay cancel nyo na lang di inyo sining no opisina da or inyo sining trabaho puli lang mo to anay. Sana man siya ni Vice Mayor Las Baranda nga may isa man ka from executive nga nag-strike for niya. Hindi ako mention ng pangalan. Hindi ako mention ng Sus Maria kagusip. Amo na ning lininogay ning ato na experience may mga ipanay isang mensyonana isang ngalan for just for san tumaluoy ka mo. Oo, so amo na mo siyam ang nanging decision sa buong Kaido Valley overall now independent decision or mismo gyud nga may power man mismo si Vice Mayor Labaron to suspend the work diri sa may only legislative building. But so far sa Piangka Bahin, Piangka building diri padayon sa gyapon na ang ining trabaho man. And subong ginapa-clear out na ang legislative building kay bukas man diri ang pila ka opisina kapinta sa may office of the building official. Madamo nga bukas pa diri nga mga opisina. Pero i-clarify ta lang ang under lang sa sa legislative department based ang city government which nga lakip na diri ang sangguniang panlalawiga or panlungsod SP Secretariat. Amo nang wala klase kay may iba wala klase wala trabaho kay may iba din nga talatapan or opisina sa annex building ngati hindi man niya under sa legislative bumbo hana may mga office dira iyang connected sa city mayor's office may mga departamento dira nga hindi man konektado sa legislative office why sila yung madala opisina lang sila yung gyapon dira sa care building. Yes, tama Bombo Cham. To clarify, para lang klaro man sa atong mga tagpalamati subong, only the suspension sa Iloilo City Legislative Building. So, ang mga opisina, ang under the Legislative Building, ang mga masunod sa first floor, Office of the Building Official. Second floor, ang Liga ng mga Barangay, kay Councilor Ong, Councilor Doron, Councilor Akap, Councilor Manabor, Councilor Implica. For third floor, ang Office of the Executive Assistant si former Mayor Joe Espinosa, Councilor Ganzon, Councilor Dilaliana, Councilor Zaldivar, Councilor Tarcon, Office of the City Agriculture. Sa fourth floor, sa Legislative Building, ang Conference Room. Fifth floor, ang opisina ni Councilor Sarabia, Councilor Trenias, Councilor Mabilog, Councilor Yang, Councilor Cabaluna, Office of the Secretary to the Sangguniang Panglungsod, ang mga suspendido nga trabaho sa libreng legislative building. Sa sixth floor naman, ang SP Secretariat, Journal and Minutes, Record and Steno section, kag SP ITC section, kag ang opisina mismo ni Vice Mayor Las Baranda kag Vice Mayor's Office Administrative Section. For the 7th floor of this building, Conference Room, Session Hall, Media Room, SB Archives kag ang 8th floor, ang auditorium mismo sa Legislative Building. Na-mention na naton ang tanan nga suspendido ang trabaho diri sa may Legislative Building. Di may Executive Assistant for Political Affairs, dala pa na siya? Yes, mo siyam kay under gidri siya sa may among building abi. So bot silingon nga sa bilog sini nga legislative building suspendido ang trabaho, puli isla tanan. Bilog gid mo siyam. Okay. So subong ang sitwasyon diri subong man natin iban nga mga konsehal diri pagalit sa may sulod man. Yan bago yun naman nagwa diri si SK President Joe Macasalontica and ibang mga staff mismo sa SK Federation sa Iloilo City. So far, ang update rin sa may bahin sa Iloilo City Hall sa nagdatadban na linaw subong man nga udto. All right. Ini si Bombo Hana Mendoza, Andasa, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information sa radio. Bombo. Salamat kid Bombo Hana Andasa. Sa imo siniiyang dugang nga mga balita nagikan sa Iloilo City Hall. Kaya ang balita Iloilo sa may bahin sa annex building or Iloilo City Legislative Building.
But just the same sa aton sini nga mga kauturan tingin suspend iya ni Vice Mayor Love Baronda ang trabaho sa rason kag sandig sa Vice Mayor may ara sang ihibaluman ang isa sa mga nagikan sa Executive Department, no? Sa aton sini nga mga kabombo with regard sa iya sini nga desisyon kag tinon agrihan Manila nga isuspend lang ang trabaho sa bahin karon iya sang Legislative Building. Kay do may mabatyagan pa sila kuno nga linog bisan tapos ng linog No, sa aton sini nga mga kauturan ti ano ayhan ang butselingon or ano ayhan ang rason sila nga tapos ng linog do may mabatyagan pa sila yang pagtayog. Sa aton sini karon iya nga mga kabombo. Anyway, bantayan sa aton sini nga mga kauturan ng dugang sini nga mga balita kag impormasyon diri man sa aton sini ba iya nga pagpangalagad sa Bombo Radio Iloilo. Ang oras naton is 1 minuto na nakaligad sa takna sining alas 2 diri man sa aton sining palayag. Anyway, siguro basi may ngagaw naton. Ang kay Bombo Brian lang guro nga balita nay. May kantanan sa latest man dito sa may gimbal bla. Kay amuning epicenter kag ginasang linog mo sa aton sining mga kabombo. Last time nga gin-check naton sa ilaman sining MDRR MO head away man sang major damages gid nga na record abi sa bahin karon iya sa banwa sang Gimbal Iloilo. No, sa mga infrastruktura nila way man sang may na monitor dito nga may ara natuga sining damage ining pagluntad man sang linog sining aga dra sa may banwa sang Gimbal Iloilo. Check naton si Bombo Brian Gonzales sa man sining follow-up report. Bombo Brian, please go ahead. Sa kabugusan Bombo Champo lasang na record nga major damage ako na pilason man pero sa Municipal Disaster Risk Reduction Management Office sa banwa sang Gimbal matapos natabo ining magnitude 4.2 nga linog alas 6:48 sa aga apang nagdala ini siyang kahangawa sa mga pumuluyo kag mga eskwelahan. Agod maprotektahan ang kabuhi kag seguridad sa mga estudyante kag teaching personnel, ginmando kagaina ni Schools Division Superintendent Dr. Ernesto Servillon Jr. ang temporaryong suspension sa face-to-face classes alin sa kindergarten tubtub senior high school sa tanan nga eskwelahan sa first district sang Iloilo, lakip na diri ang Gimbal. Sa ginanunsyo ang suspension, yara na sa sulod sa mga bulutuhan ng mga kabataan kag gilayon man ginpapuli ang mga ini Bombo Champ. Sa interview sang Bombo Radio kay Mayor Jennifer Garin Colada, iya ginpahayag nga padayon ng operasyon sang LGU kag mga establishmento kag wala sang dagko nga kadaot o na guba base sa ilang assessment sang municipal engineers kag halos kung pamangkuton naton ditong ila mga personnel gani Bombo Champ ang iban sa ilaya wala nakabatsyag. Mas baskog pa diri gani kuno sa Iloilo City ang nabatyagan kay kung aton man makita kagaina do halos wala ganing sila yang nagapanik dito or hindi masako gid ang pakadto pa kari sa mga salakyan kag ila mga personnel. Kada man sa mga residente amo man wala nakabatsag sang linog kag madasig lang man ini natabo suno sa ila. Adra sa may check naton sa CCTV kuha sa may Taytay Bonino, Taytay going to Miag-Aw. Gin monitor naton mga 6:40 dira ko may pagtayog wala pang wala ma-detect sang CCTV camera Bombo Champ. Yari bila ang pahayag ni Mayor Jennifer Garin Colada sang Gimbal. So far hindi siya malawig, no? Pila man lang ka seconds pero mabaskog lang kay 4.4 no sa record. Ang ano man lang ang sa subong according man sa aton nga operation center, according sa aton nga DRRM, wala man na dako nga mga damages when it comes sa mga buildings, public or private man. Kag ang isa lang nga declare ko lang gid kagina nga wala klase kay sang amoto nga time mga kabataan ato na sa eskwelahan no so bag-o lang sila kasulod and with the advisement sa amon DRRM because we have a group chat no para dasig mag-communicate maski diin ka lang so we have a group chat kag nag-inquire ako sa ila kung saan ako maka-declare nga wala klase
and with their advice. So, basta below 6 or something, pwede ka-declare ang local chief executive. So, that's why nga na-suspend so early kami nag-announce para nga ang kabataan makagwa sa ilang mga eskwelahan, makapuli bali, and ang mga authorities namon, ang DPWH, RD ng First District, ang mga engineering office, kag ang iban pa nga mga like BFP, PNP, so ginhangyo nga mag-inspect sa mga school buildings, no? Kay amon ang una nga ginalantaw. Kag as of now, as of 10:40, no, wala mga reports nga nakalabot sa akon nga may mga na-damage na mga schools. Okay. How about reported cases na may mga naghihingi ng ulo, maging-respondihan natin mga first aid? So far, no, wala. No, wala. Kay ang lido, very brief bala, very short. So, unlike san utos sang, sang September, 30, nga tuya malawig gidya, no? Do mga minutes tuya. Ariya, siguro mga 3 seconds lang. Kay, doon pa lang bala do. Sabay bayon ato sang gimbal abi natapo. Mayor, are we prepared just in case may mga aftershocks? Of course we are prepared, but hindi natin mabalaan kung saan una man na, no? Kag ang everybody is informed na possibly may mga linog kay lapit kita dire sa mga faults, no, like sa Antique and sa Negros. So everybody is informed to get ready. Kag ang gina-inform sila nga in kaso may matabo ang obrahon, no, especially sa mga coastal nga mga barangays, there will be a possibility nga may tsunami, no. Kag ang diriya sa gimbal, always 24 hours nga ari manangaton ng mga responders, tanan ng mga different agencies bali nga involved, MSWD, PNP, BFP, we are all ready. And ang mga pumuluyo gina-encourage kid nga magpreparar sa ilang tawag na go bag, no. Kaya ang gimbal, ang LGU, hindi man kami ka-provide nga isa-isa gid hatagan. So masig preparar na lang kita. And ang isa gid nga pinaka-importante nga magpangamuyo gid. Kaya ang pangamuyo makabuli gid ko nga o hagan-hagan sa epekto sa lino. Mayor, Bombo Brian? Yes, muchab na ba't yan ang pahayag ni Mayor Jennifer Garin Colada sa Gimbal, Iloilo. Kaga makita naton na sa pag-checker naton kagaina sa palipot, luwas lang sa mga estudyante nga nagapalauli. Ang iban sa aton kaning mga kasimano kabombo sa may Gimbal, para yun sa gihapon sa ilang mga buluhaton sa subong adlaw. Kaga daw halos makita naton ikumpara naton bala mo Bocham kay halin kita diri sa city, no. Antes kita nagpagimbal kagina daw mas apektado pa ang mga diri sa syudad sang Iloilo, ilabi na diri sa mga high-rise buildings naton, halimbawa dira sa may provincial capital. Pero dito pag-abot naton kagina sa ilang municipal hall, Bombochamp, kalmado ang ilang mga empleyado kag padayon ang ilang operasyon, Bombochamp. All right. Ini si Bombo Brian Gonzalez and this is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Salamat kid Bombo Brian Gonzalez sa imo sining balita. Standby na kamo sa kapon lamang program, kaupo naman sa kay Tita Regine. It is Bombo Chama Blancover, gabilin sa imo sa mananay nga hapon. May God bless us all. This is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news and information na Basta Radio Bombo. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agon makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong ukon labador sa paghugas sang mga ulutanon ukon prutas. Magdesignar sang baso ukon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice ukon yelo, indi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kung tubig sa baso nga ginimnan, tipunon anay ini sa balde, agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Paano ba lang makalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya.
ang swerving o kon pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masabi ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo agud makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahin na sang pagkaresponsable ang pagkuha sa nga insurance agud masigurado nga may peace of mind sa dalan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kon inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kon addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Sa eskwelahan, ang pag-practice ng good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss sang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kung may pamangkot, ibayaw ang kamot, agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kung sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kung pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho. Mangin matinlo sa classroom kag school grounds. Ibutang sa basurahan ang basura kag indi pag-ihaboy sa bisan diin lang, ilabi na sa sulod sang classroom. Respetohon ang Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for October 12 to 18, 2025. Excitement ang ilan na batyagaan bangod si Mr. Totong Villaruz kag ang iyang banda ang natalala nga maghatag sa inyo sa isa ka great musical blitz sa sining weekend, October 18. Sa concert at plaza, mangin inyo umpisa alas 6 sa gabi sa sining Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition Mags kag madamo pa nga iban ay gaparapol sa masuki sa Plazuela de Iloilo. Sa October 19, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic Celebration nga paghiwaton sa Latolda sa mga adlaw alas 11 sa aga. Sa tion sa Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo nga padayon nga i-remind ang mga lidere sa aton pungsod nga ang ila power is meant to uplift the lives of the common people, not to destroy it. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2025. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagprepara sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban.
Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa gawa sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemptar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kung ikaw isa ka chess, ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Mayong hapon sa tanan, welcome sa kahapon lamang program, alas 2:16 ang aton nga oras, ni si Tita Regine sa aton nga Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share the love. Mga kabombo, 71 days before Christmas. And once again, welcome diri sa kahapon lamang program on a beautiful Wednesday, October 15, 2025. Tunga na kita sang bulan, kag Diyos ko, ano na lang ini, no? Tayog diri, tayog dito. Duck cover hold. Nan, amo nang ako nga ginasa ulo. Pero hambagan ni Bombo Chris, ambot lang, no? Kung aran ako, madumduman mo pa ina. Presence of mind. Anyway, let's pray for everyone's safety. 17 minutes after 2 o'clock, mga kabombo, sa sininga hapon, padayon kita sa pagdulong sa inyo sa mga kasaysayan and maybe sa mga naagyan nyo dira, mga eksperyensya sa inyo ang kabuhi. It's high time i-share na diri sa kahapon lamang program. Pwede ma-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or isulat kag ipadala lang sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. 18 minutes after 2 o'clock, here's Adrian Vicencio with the song Kiss Broken Hearts Goodbye. Welcome sa kahapon lamang program. I thought you will forever be the brightest star for me, and I promise I will stay in love with you till the end. Times change to turn dreams, falling apart, gone somewhere. I have loved you more than I could. Baby, letting go deeply hurt. Is this goodbye? I hate to say. Be back in his arms. Forget me. As my life goes on, I know I will love someone new someday.
to you, needed you, but never made you stay. Loving too much hurts too much. The pain is here in setting free. Is this goodbye? I will say, be back in his arms, forget me. As my life goes on, I know I will love someone new someday. Kiss broken hearts goodbye. All flame has to die. No more tears to cry, never cry. Just kiss broken hearts goodbye, goodbye. Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms, forget me. As my life goes on, I know I will love someone new someday, somewhere. Adrian Vicencio and Kiss Broken Hearts Goodbye. That's right, and that's also Kiss Our Fears Goodbye. Fears to be replaced by faith. Alas 2:22 ang aton nga oras diri sa kahapon lamang program. Umpisa kita sa pagdulong sa mga kasaysayan. There's something here. Halin sa kay Mia sang Binggawan sa iyang episode Mga Trahedya. Dear Inday Regine. Mayong hapon sa tanan, balaan ko nga daw hindi kita subong mahimos bangod kadamo sa mga trahedya o kung mga natural phenomenon nga ato na eksperyensyahan nga daw masami lang kita ginakibang. Sa wala pa, manamyaw ako anay sa mga classmates ko sa KLP, sa among class advisor nga si Inday Regine. Class advisor na ko gali subong. Do nabalaka man kami sa imo, ma'am, kay ara ka nga daan sa 7th floor sa Sky City Tower. Ano na lang kung may linog, abaw, pahilayo lang. So pangamuyuan ka na lang namon nga kabay safe ka, Inday. Yes, salamat. Kagtanan gid kami diri. So last week nagkitaay kami ni Jesusa, kay ari man lang office ko sa city, kag si Jesusa ara man balay niya sa city. So nagkitaay kami, nagpanyaga, kag naghagaday, nga pamasyara namon si Lolo Dencio nga ara lang sa haro. By the way, bago lang si Jesus nag-ayo sa iya sakit nga pneumonia, gusto niya man tani magsulat pero gasakit ang iya nga mata. Pareho kay Miss Deo, may sakit man si Jesusa, pero paagi sa milagro, naumpawan man siya. Si Jesusa lang sulat sa imo para may suspense. So balik kita kay Lolo Dencio. Daw out of 10 nga sakit, daw 4 na lang bilhin. Kag mapagsik na siya. May sulat gani siya para sa KLP, duhagid, pero siya lang madulong sa bombo. Oh, that's nice to hear. Sadya, nag-istoryahan ay ang duha, habang ni Jesusa kay Lolo Dencio,
Ti, nagasimba ka man? Sabat ni Lolo Dencio. Nga pa zumbahon mo ako, sakit na tuhod ko. Sabat ni Jesusa. Hindi zumba nagasimba ka man. Oo, lapit lang ding simbahan. Ti, maayo kay gasimba ikaw, hambal ni Jesusa. Istorya naman si Lolo Dencio. Nga maayo, iya si Lola amparing kay wala sang masakit. Kag maayo ang iya nga pagkahimtang. Hambal naman ni Jesusa kay Lolo Dencio. Ti, gapangalawat ka man. Sabat naman ni Lolo Dencio. Hindi ko ya makawat So sa gihapon, ini si Mia sang Binggawan, Iloilo. Ini nga mga hitabo nga aton subong na eksperyensyahan in Regine, do hindi na normal halin sa bagyo, baha, kaglinog. Sa madumduman ko, ang una ko nga na-eksperyensyahan nga bagyo. Bagyo undang, kag-college na ako. Pero ari na ako sa haro, nag-board. Nagasinadya pa kami nga maglantaw sa jealousy sa nagasaot-saot nga mga lubi. Do preho bala nga nag-contest sila kung sin-ugid ang strong. Nawili kami kalantaw. So igo namon talupangdan ay tagpalan niya po nagali. Plastar na lamesa. Abaw, duha kadalagko nga bulgan ang gin sweet and sour ni Manong Oscar. So enjoy kami iya. Gali, kay ang Binggawan kag ang Capiz, amo ang ginigo kaundang. Abaw, pag uli namon sa uma, ang balay namon, dogin bombardiyo. Tanan nga kahoy, tumba. Ang kape, hindi ka na magpamupo, pamuluton mo na lang ang bunga na, ara tanan sa duta. Sa maayo nga palad, wala man matumba balay namon. Pero ang coastal area sang Capiz, ilabinagid ang Pilar, Capiz, ang ginigo sang tidal wave. Wala pa sadto ang tsunami. Sang una, magbaha in Regine, nasadyahan pa ako iya mag-ubog sa tubig, kay matinaw ang tubig, makita mo pa ang mga isda sa mga dalanon. Sang sa balod pa kami nag-estar, ang baha do ordinaryo lang. Kung kaisa, gulpi magtaas tubig, nagalinag sanay pa kami sang labador namon. Pero pag Bagyo Frank, kag nagbaha tubig na lang kag langit, makitaan mo. Kung nagtaas pa ang tubig, ay daw sa kaon ko, poste ka ileko. Sang Bagyo Ruping, mga early 90s, amo ato ang makusog nga bagyo, ang naeksperyensyahan ko. Sang temprano pa, naga-enjoy kami mamulot sang lubi kag kapayas nga nagakalahulog. Ay pagkagabi, puwerte ka kusog, poste kag kahoy, ubos tumba. Pila ka bulan nga wala kuryente, kag namalantsa kami sa uling. Sang sa Cebu ako in Regine, 3 gid ka trahedya ang nasaksihan ko. Una, nalunod ang barko nga de pasahero nga manugdungka na tani, pero nabungguan sa nagapagwa nga barko. Damo mga pasahero nga nalunod kag napatay mga September of 2013. Sige pa ang operation sa mga Coast Guard sa pagpangita sa mga patay, naglinog naman sa October 15, 7.2 magnitude. Damo naman patay sa Cebu, ilabinagid sa Bohol. Wala na kami nagabakal sang isda kag mga seashells halin sa baybayon sang Cebu. Ang nabakal na lang namon, tuna halin sa Jensen. November 8, 2013, nagabot naman si Bagyo Yolanda nga naghalit sa Leyte, Cebu, Capiz, Bohol, Tacloban kag Iloilo. Damo naman in Regine ang patay. Makita mo nga ang mga taga Bohol, Tacloban, masakay lang sa barko, makadto sa Cebu, may dala nga galunan sang tubig, kay wala sila, may mainom nga tubig. Nakahibalo kamo nga ang mga badyaw ang nagkadtulan diri sa Iloilo kag sa Negros, matapos ang October 15, 2013 nga linog, kay ang ila ginapasilungan nga mga buildings, tulay, poste, simbahan, merkado, ang narusdak, kay hindi na safe nga istarhan.
So amo ina nga nagtabok sila diri in the region. So madamong ingin salamat sa inyo tanan kag sa aton class advisor, praying for our safety, and may our dear Lord protect us always. Sa gihapon, si Mia Sangbingawan, kag sa photo caption, masadya nga nagkilita ay ang mga KLP lovers, Sunday Jesusa, Lolo Dencio, and yours truly. Nan, ara ang picture. Wow, sadya sila nga tatlo ba? Nakakamiss si Jesusa. You look nice. It's good. Ingati, naka-recover ka na. May ara ka magali, nga inog-share diri. Also, a miracle happened sa imo. I'll be waiting. Alright? Sa imo naman, Mia Sangbingawan, thank you so much. Napisanan ka naman, ha? I'll be more stories to come pagid. Hello dira sa imo, Lolo Dencio. Paabuton ko ang 2 letters mo. Hambal ni Mia. Alas 2:31 ang ato nga oras, magapanubalik ang KLP with Tita Regine. Pagkatapos, sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Naga-subscribe alay ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit. Halimbawa, ang balayran mo na wala para nga makalantaw ikaw sang movies, pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang libatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps, kag wala ka lang nakadipara, ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini, kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscriptions agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simple nga paagi agod makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras sang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agod nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga na-preparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country. Yari ang isa ka praktikal nga paagi agud makakinot ikaw sang tubig bisan sa panahon sang tig-ululan. Ikaw ba lang nakatoka nga magtigang sa balay? Ginaula mo lang bala ang tubig nga ginagamit mo para sa pagkili sa bugas? Tipuna bala ina kay mapuslan pa na sa iban ilabi na sa mga tanom. Nutrient-rich ini nga tubig kag masadyahan gid ang mga tanom kung ibunyag mo ina sa ila. Bisan na ginagamit mo gani sa paghugas sa mga lulutuon. Kangay sang isda, pwede mo gid ina mapamunyag. Ini nga pahanumdom ginadulong sa inyo sang Flow Water Resources Incorporated, watering the seeds of progress. Our safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa... Alas 2:34 ang aton nga oras, may kasaysayan kita halin kay Aguila sa Sri Lanka. Dear Tita Regine. Isang mapagpalang araw sa inyong lahat sa nakikinig sa programa ni Tita Regine dito sa KLP, sa lahat ng staff ng Bombo Radio Iloilo, mga writers, viewers, kag sa tanan gid nga nagpamati sa oras nga ini. Maayong hapon! Ikinagagalak ko na ibahagi muli ang aking kahapon upang makapaglingkod sa simpleng paraan
kag makahatag man sang inspirasyon sa inyo. Kuntani, malipay man kamo sa liwat no sa mga oras nga ini. Panalangin naway malusog at kapiling ang mga mahal sa buhay. Higit sa lahat, nasa puso nyo ang mahal nating Panginoon sa mga oras na ito. Naway makatanggap kayo ng biyaya galing sa Kanya. Masiglang katawan, lahat na ito lagi nating pasalamatan dahil ito ang pinakamahalaga sa buhay natin. Katabi mo ba ang mababait mo mga kaibigan habang nakikinig sa KLP? Aba, ingatan mo yan. Dahil sa panahon ngayon, mahirap makatagpo ng totoong kaibigan. Madalas, kaibigan mo ngayon, bukas, wala na. Maging tapat lang tayo sa lahat na oras sa ating mga sarili. Sigurado makakahanap ka ng totoong kaibigan. Kaibigan na hindi ka iiwanan sa lahat na oras. Ang ating Panginoon. Naguguluhan ka ba sa kaganapan sa ating bansa? Dahil sa mga politikong walang awa sa taong bayan. Nariyan si Miss D, reyna ng mga payong, may alom pa. Kung kaisa, samtang gapamati ako, kung wala lang ako gapaluso-luso, kag-ari lang siya sa tupad ko, pao kanami, kulikuton, iya ilong, sang punta kapayong. Kagusion ang alom, hasta mapuksi. Galing wala kita, katungod manakit, idaan na lang natin sa due process. So minsan due process na nagpapahirap sa simpleng mamamayan. Na hanggang ngayon, si Diskaya, Malaya, may proteksyon pa. Kay man, kung matuod lang ining kulam, ako gid ang magkulam. Kay himuan ko gid siya kamanika, ang itsura niya gid. Kay ako dulang matuslo ka alom kag buli niya. Mayo na, sa adlaw sang hearing niya, kay ako mabanat, gahiring plus tuslok-tuslok kadagom. Te, mag-uplok-uplok na sa ginapungkuan niya. Galing sa subong, wala pag napatunayan na ang kulam ay totoo. Mga politikong nagpakasasa sa sarap, samantala ang taong bayan ang nagdurusa sa hirap. Dahil sa mga politikong walang puso, sila ang pumapatay sa kinabukasan ng kabataan. Mga politikong taksil sa kanilang sinumpaang panunungkulan, suwail sa batas ng Diyos at batas sa lupa. Sila ang susi ng kadiliman, makasarili sa kanilang kaligayahan, na walang pakialam kung naghihirap ang taong bayan. Galit ka ba sa mga politikong gahaman sa kapangyarihan? Lahat tayo apektado sa mga kaganapan na kahit ako napaluha na lamang dahil ang ating inang bayan pinagtaksilan ng mga politikong gahaman sa kapangyarihan. Lahat na ito walang katapusan dahil sa panahon ngayon kahit saan napapaligiran tayo ng mga taong hindi mapagkatiwalaan. Ang kasamaan naririyan hanggat nabubuhay tayo. Ngunit sa ating kaisipan, tayo ay may kapangyarihan. Kung paano kontrolin natin ang takbo ng ating pag-iisip, pagod, galit, lungkot at pagkainis. Mga bagay na nagbibigay pagod, pero kung pagmasdan natin ang kapaligiran na puno ng kulay at kayamanan, likas na tahanan, yaman sa kagandahan. Lahat na ito nakakapawi sa negatibong enerhiya na dumadapo sa ating katawan. In the journey of life, always remember, nothing is more powerful than prayer. Nothing is stronger than faith. And no one is greater than God. Kung gusto mo ng pagmamahal, ibigay mo ang pagmamahal. Kung gusto mo ay respeto, respetuhin natin ang ating mga sarili. Igalang natin mula sa bata hanggang sa matatanda. Higit sa lahat ang inang kalikasan. Kung gusto mo ng katapatan, maging tapat tayo sa ating mga sarili. Gusto mo ng kaligayahan, makontento sa lahat na mayroon tayo. Kung gusto mo ng biyaya,
Magtrabaho ayon sa iyong kakayahan. Kung gusto mo ng kaalaman, mag-aral hanggat matuto. Kung gusto mo ng proteksyon, matuto kang humarap sa kahit anong laban. Kung gusto mo ng tapang, tiwala sa iyong sarili. Panalig sa Diyos at lumaban hanggang sa iyong kakayahan. Kung gusto mo ng tahimik, matuto kang magpakumbaba. Kung gusto mong lumakad ng matulin, lumakad kang mag-isa. Kung gusto mo maging hero, saluin mo ang bala, pero siguraduhin mong may baon kang agimat. Kung gusto mo maging matatag, huwag puro sarap. Matuto ka at masanay sa hirap. Kung gusto mo ng walang katapusan na kaligayahan, magsilbi ka sa Diyos, pamilya at sa kapwa na walang hangad na kapalit. Tsak, dito mo maramdaman ang tunay na kaligayahan. Kung gusto mo ng kaligtasan, laging manalangin at ihanda ang sarili sa kahit anong sakuna sa buhay. Isipin mo, nasa kalahati ng iyong buhay nakalibing sa hukay at ang kaliwang bahagi nakahanda lagi na may kalakip, sidekick at frontal kick. Kung ang hanap mo ay kapayapaan, nariyan na sa iyong kaisipan dahil ang kapayapaan nasa iyong katauhan. Sa bahaging ito or sa hapong ito, Tita Regine, ibahagi ko ang kwento ng aming pagkakaibigan ni Atche. Isang matandang babae at may edad na 84. May 8 anak. Ang lahat ng mga anak may pamilya na at maraming apo si Atche. Atche, sa salitang Sinhala, ibig sabihin sa wikang Filipino, ay lola. Naging magkaibigan kami sa loob ng 10 taon mula nang dumating ako sa bansang Sri Lanka. Ayon sa kanyang mga apo, si Atche ay mataray, madamot at hindi nagustuhan ng kanyang mga apo at manugang. Samantalang ako, kung kami ang magkasama, masaya, tawanan, madalas kong hinahatiran ng aking mga niluluto sa bahay. Tawanan kami habang nag-uusap, habang hawak kamay. May pagkabingi si Atche, tita, dahil sa kanyang katandaan. So kailangan lakasan ng boses para magkarinigan. Pero ako, gamit ko ang sign language. Mas madali niya akong maunawaan. Basta ako, pagmamahal, respeto ang pangunahing binibigay ko sa kanya. Wala akong pakialam sa mga negatibo na hindi maganda sa aking pandinig. Sa loob ng 10 taon, ni minsan, walang problema. Minsan, kasama ko siya sa pag-inom ng tea at kumakain kami ng aking mga niluluto. Marahil, lumaki ako na hindi naabutan ng aking mga lola. Lumaki ako na walang mga lolo at lola. Ang tanging nakatatak sa aking kaisipan, basta matatanda ay tawaging lolo at lola. Magbigay respeto at pagmamahal sa mga nakakatanda. Huwag sumagot na walang galang. Kapag matanda ang nagsasalita, tahimik at huwag sumabat sa usapin ng mga matatanda. Makipag-usap na may po at opo. Ipairal ang respeto na may pagmamahal dahil ito ang pangaral na aking naririnig sa mama at papa ko. Higit sa lahat, sa ninang ko na naging pangalawang mga magulang at itinuring ako na isang tunay na anak. Nagtataka ang aking mga kapitbahay rito. Lahat na matatanda dito ay malapit kami sa isa't isa. Madalas kapag dumadalaw sa akin, may mga dalang gulay na galing sa kanilang bakuran. Nagkakwentuhan habang may tea at biscuit sa aming mesa. Mga masasayang kwento na ala Buklan at Alvina. So minsan ang pinag-uusapan namin tungkol sa aming bansa, mga kaganapan, pamamalakad at kahirapan na dinadaing nila sa akin madalas. Nakakatuwa pa kapag nakikita nila na naglilinis ako ng mga bulaklak sa tapat ng aming bahay, kanya-kanyang dala ng mga walis tingting at naglilinis ng kalsada sa tapat ng kanilang mga bakuran.
Pahaba ang public road sa tapat ng aming mga bahay, kaya kahit medyo malayo-layo, tanaw namin ang bawat isa habang naglilinis. Kwentuhan, tawanan habang patuloy ang paglinis. May kapitbahay kaming alabuklan talaga ang ugali, tita. Ito ang pinoproblema ng lahat sa aming area. Ang aming kalsada, dito puno ng mga sari-saring mga bulaklak. Lalo na sa aming tapat, kanya-kanyang linis kami sa tapat ng aming mga kalsada. Ang nakakatuwa pa, kapag may dumadaan, tumitigil at pinagmamasdan ang aking mga bulaklak. Pero itong si Buklan, binubunot ang aming tanim ng mga bulaklak. Lakas loob gumawa ng katarantaduhan. Wala pa kasing CCTV camera noon sa tapat ng aming bahay. Pero madalas siya nakikita ng aming kaibigan kapag nagbabantay si auntie ng kanyang tindahan. Tanaw niya madalas na gumagawa ng hindi ka nais-nais itong alabuklan. Tinatapunan ng basura ang aming mga bulaklak, kung hindi naman binubunot ang bagong tanim. Itong si auntie, parang si Alvina talaga ang ugali, tita. Madalas sila nagbabangayan ni Buklan. Ang bulaklak, isa sa mga libangan ko, tita. Natuto akong magtanim sa edad na 3 taong gulang mahigit. Isang hapon, takip silim, niyaya ako ng aking ninang magtanim ng gulay. Neneng, sabi niya, halika nak, bitbitin mo ang kinki na ilaw. Opo, ninang, anong gagawin natin? Pagmasdan mo, walang kuryente, nak. Opo, ninang, halika, dahan-dahan sa paglalakad. Iingatan mo na hindi mamamatay ang ilaw sa ihip ng hangin. Opo, ninang. Dahan-dahan ako sa paglalakad, tita, habang inalalayan ako ng aking ninang. Tinatakpan ang ilaw ng isang kamay. Umupo ka ng dahan-dahan. Nakikita mo maliliit na mga damo sa pamamagitan ng ilaw natin. Opo, ninang. Gagayahin mo ako, nak, kung anong ginagawa ko. Opo. Binubunot ko ang mga maliliit na mga damo, tita. Magbungkal ka at itanim mo ang kamote. Tapos, binuhusan ko ng tubig na dala ni ninang. Tinanim ko sa oras na yun. Takip silim. Sabi ni ninang, alagaan mo ito hanggang sa darating ang araw, aanihin mo ito at lulutuin mo ang laman. Ang gabing ito hindi mo makakalimutan hanggang salisanin ko ang mundong ito. Ang mga sandaling yun, tita, napakahalaga sa akin hanggang ngayon. Nagturo sa akin kung paano mabuhay sa murang edad at kung paano pahalagahan ang sandaling yun. Kaya hanggang ngayon, mahilig ako sa mga pananim. Kung pagod, nag-iikot ako sa aking mga bulaklak. Tapos kung medyo napapawi na ang pagod, nililinis ko ang mga dahon, pagtanggal sa mga tuyong bulaklak, replanting, pagcutting sa mga patay na sanga, at pagbubunot sa mga maliliit na damo. Paglalagay ng mga natural fertilizer, at higit sa lahat, pagtatanim ng mga punong kahoy at prutas. Ang mga balat ng gulay at prutas, biniblend ko, tita, tapos lagyan ng konting asin at hinahalo sa tubig na galing sa hinugasan ng mga plato. Ito ang natural fertilizer ko na hindi ko na kailangan gumastos para tumaba ang mga bulaklak. Bawal magtapon ng kahit anong basura dito sa aming kalsada. Ang dating mga bakura na dati parang tahanan ng mga engkanto, natuto silang maglinis ng kani-kanilang mga bakuran. Paglinis ng kalsada sa tapat ng kani-kanilang mga bakuran. Ang kapitbahay naming si Buklan, problemado ang lahat dahil sa kanilang asal. Mga basura, tinatapon kung saan-saan. Walang pagkakaiba sa asal ni Tagoy, tita. Hinaharangan namin ang kanilang mga basura dahil lumulukso sa public road. Ang pinakamalala kung umuulan. 49 minutes after 2 o'clock, wa pa kita natapos diri sa sulat ni Aguila sa Sri Lanka. Panumbalikan nato nini sa gihapon, nagapamati ka mo sa KLP with Tita Regine. Magabalik kita.
Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information, proudly launches the country's biggest one-day bloodletting drive. Dugong Bombo, a little pain, a life to gain. This November 15th, Saturday, join us in 25 key locations nationwide as we come together to donate blood and save lives. In partnership with Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated and the Philippine Red Cross. Last year, Bombo Radio Philippines helped replenish the nation's blood supply by collecting over 2.1 million cc of blood or 550 gallons or 10 drams of blood, helping countless Filipinos in need. This year, we are inviting sponsors, donors, and partners to join us in this life-saving mission. Visit or contact your nearest Bombo Radio or Star FM station or contact Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated at 0917-306-6617 to find out how you can support Dugong Bombo 2025. Dugong Bombo, a little pain, a life to gain. Basta Radio Bombo! Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for October 12 to 18, 2025. Excitement ay ilan na batyagaan bangod si Mr. Totong Villaruz kagang iyang banda ang natalala nga maghatag sa inyo sa isa ka great musical blitz sa sininga weekend, October 18, sa concert at plaza. Mangin inyo umpisa alas 6 sa gabi sa sininga Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition Mags kag madamo pa nga iban ay gaparapol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa October 19, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic Celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa mga adlaw alas 11 sa ngaga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo nga padayon nga i-remind ang mga lidere sa aton pungsod nga ang ila power is meant to uplift the lives of the common people, not to destroy it. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2025. Ang kalibutan ginakabug-usan sang 71% sang tubig ukon kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas ng tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga Kayan kita sa pagbasa diri sa sulat sa aton ni Aguila sa Sri Lanka. So ang pinakamalala kung umuulan, Tita Regine, lahat na basura nila tumatambak sa kalsada kasi inaanod ng tubig. Madalas kinakausap namin ang mahinahon na maglinis at ilagay sa ayos ang mga basurahan upang maiwasan ang dengue. Kapag nag-iikot ang mga health workers, pinapagalitan madalas kasi nadadatnan ang mga basura na nakakalat. Mga matatanda hindi makakatulog sa ingay nila. Nagsisigawan madalas. Kinaiinisan ng aming mga kapitbahay. Kung nagpapatugtog, walang pakialam, sabayan pa ng sigawan. Nag-uusap na magkaharap, ngunit sumisigaw. Bukod tangi sila dito sa amin, tita. Kapag kinakausap ng aking kaibigan na mas malapit sa bahay ni Buklan, walang pakialam, manhid sila. Tapos kung nakatalikod ang kaibigan ko, mas lumalakas ang tawanan at sigawan. Ang kinaiinisan namin ang mga basura, madalas lumulukso sa public road. Kahit bahay na walang respeto, kahit sa matatanda. Asal na hindi dapat tularan. So isang araw, umalis ako upang bumili ng pagkain. Pagdating ko, ang mga basura na nanggaling sa kanilang bahay, kalat at hinagis sa aming bakuran. Nakita ni Alvina, tita, na tinapon sa loob ng bakuran ko ang mga basura. Galit na galit si Alvina, lalo na ako, nagtitimpi ako sa mga oras na yon. Ang kahalimbawa nila, si Tagoy at Alvina. Lagi silang nag-aaway. Sa sobrang inis ko dahil tinapon nila ang basura sa aking bakuran.
Hinakot ko ang mga basura at tinapon ko sa kanilang bakuran. Winagwag ko sa kanilang bakuran. Kinuha ko ang harang sa basurahan na hinarang ko sa basurahan nila noon at kinalat ko lahat sa kanilang bakuran. Sabi ko, sinusubukan niyo talaga ako? Anong pumasok sa isip niyo na tinapon niyo ang mga basura niyo sa loob ng aming compound? Alam niyo na malinis mula labas hanggang sa loob ng pamamahay ko. Ang tapang niyo. Bumaba kayo sa bahay niyo at dito tayo sa public road. Magtutuos tayo ng katapangan. Kapag nahawakan kita, sigurado may kalalalagyan sa ating dalawa. Lahat tahimik, tita. Sabi ko, lahat na kapitbahay dito, problemado sa asal niyo. Kayo ang pinakabastos na kapitbahay dito. Bukod sa pangit na ang mga mukha nyo, mas pangit pa rin ang mga ugali nyo. Bastos rin ako kung bastos ang kaharap ko. Binunot ko ang mga damo sa bakuran nila, tita. Madali lang bunutin kasi malambot ang lupa. Madalas umuulan sa panahon na yon at pinaghahagis ko sa bahay nila sa sobrang inis ko, tita. Ang sigaw ko, tita, parang kulog, sobrang lakas. Kung may lumabas isa sa kanila, ihahagis ko talaga sa bulubundukin pababa ng public road. Sabi ko, kapag hindi mo malinis ang mga basurang nagkalat dito, hanggang sa kalsada, sigurado, kapag mahawakan kita na dumaan sa harap ng pamamahay ko, ilalampaso ko kayo at itatali ko sa liig nyo ang mga basura na ito. Kinabukasan, tita, naglinis sila ng buong bakuran nila. Dumating ang ina ni Buklan at pinagalitan silang lahat. Ang kapitbahay naming pulis sobrang galit sa kanila. Lahat na kapitbahay ko, tita, kanya-kanyang linis ng mga bakuran. Sa ngayon, ang aming street ang pinakamalinis. Ang mabahong amoy na wala at malinis na ngayon. Bawal dito sa aming area magtapon ng basura kahit saan. Ang kanal, lahat malinis. Hanggang ngayon, maintained namin ang kalinisan. Ibalik ko ang kwento kay Achi, tita. Ang pangyayari na ito, naganap 2nd week of August sa taong ito. Habang nagwawalis ako sa public road, sa tapat ng bahay, ang bunsong anak ni Achi, nagmamadaling lumalakad at nanginginig habang may kausap sa cellphone. Nanginginig at sobrang emotional. Takot na takot, gumagaralgal ang boses. Sabi ko, anong nangyari? Si Achi daw, duguan. Pagbalik ni Aya, ibig sabihin ng Aya, tita, ay kuya. Dalanan niya si Achi. Halos hindi makalakad at naliligo sa sariling dugo. Sabi ko, anong nangyari? Sinakmal daw ng aso. Pumunta sa kaibigan niyang matanda rin. Maghahatid sana si Achi ng form para sa kanilang organization. Inagaw ko si Achi kay Aya kasi umiiyak na si kuya. Nanginginig, tita, halos hindi makakalakad sila pareho. Iniwan ko ang trabaho. Ang tsinelas ko, tita, may sinugpunan pangalansang sa idalom kay nautod. Paborito ko ni nga sulubon kiti lumok sa akon pamatsyag. Naka-duster ako na kulay blue, lumang duster ko, tita, 10 years na ang tagal, at dyan ko pa binili sa Pinas, bulaklakin, kulay puti ang mga rosas at may mga perlas. Kahit matagal na, hindi ka lumaan kasi maingat ako sa mga gamit ko, tita. Pero may konting tastas sa gilid ng bewang. Bahala na. Hindi pa naman naaayos ang pagkatali ng buhok ko kasi oras ng relaxation ko sa umaga. So ito ang exercise ko, tita, madalas tuwing umaga. Pagdating sa bahay nila, si kuya umiiyak, hindi alam kung anong gagawin. Lahat sila inatake ng takot. Ang kasugpon, kag ang katapusan, I guess I can finish this story tomorrow. So bantagid ka mo, ha? Anong nangyari kay Achi? Grabe, ginsakmal sang ido. My God, 84 years old.
So nagapaligo sa kaugalingon nga dugo kaginbuligan ni Aguila sa Sri Lanka. Padumalikan nato nini buwas na sa liwat naton nga pag ubdanay mga kabombo magasunod na ang inyo naman paborito nga mga dramas, of course, after sang KLP Tuyang Ermitanya, Provincial Jail, kag Dear Diary. So magapanambali kita tomorrow. Let's check again ang aton nga Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share the love. This Christmas we share the love. Mga kabombo, sa liwat 71 days before Christmas. So balikay kita tomorrow. Thursday. Kagtapusan ta ang sulat diri ni Aguila sa Sri Lanka. Madamo giging salamat sa inyo sa gihapon ininyo alagad. Si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.